Nagsisimula ang kwento sa royal capital ng Paluma, kung saan ang ilang demi-humans ay naglalagay ng mga kahon sa kargamento. Isang lalaki ang nagmamadali sa kanila, kundi ay pagtatampalin niya sila ng husto. Dumating ang isang mga ngalakal na may pangalang Banaza at nagpasalamat sa kanila sa pagpuno ng lahat ng mga kahon ng kargamento niya. Binayaran niya sila sa kanilang trabaho at hiniling na maghintay sa loob ng hotel at tamasahin ng pagkain bago dumating ang isa pang kargamento niya. Iniisip ng iba pang mga ngalakal na kakaiba siya dahil nagbibigay siya ng pera sa mga demi-human na itinuturing na mga mabababang tao sa mundong ito. Sinabi ni Ban Aza na karapat dapat nilang tanggapin ng pera dahil sa kanilang pagpupunyagi. Nagpasalamat ang pinuno sa kanya at napagpasyahan nilang pumunta sa hotel upang kumain bago dumating ang ibang kargamento. Habang sila ay umalis, tinawag siya ng iba pang mga ngalakal na hipokrito na pantay na try natong tao at demi-human. Isang santo ng kaharian ang bumati sa kanya at ipinalam na kanilang isinumpa siya bilang isang kandidato na bayani. Sinabi sa kanya ng santo na malapit nang sumalakay ang isang madilim na armadong puwersa sa kanilang kaharian at kanilang isinama ng mga bayani mula sa ibang mundo upang tulungan sila sa labang ito. Sinabi ni Banaza na hindi siya isang bayani kundi isang simpleng mga ngalakal na namumuhay ng payapa sa kanyang mundo hindi sila naniniwala sa kanya at hiniling na ilagay ang kanyang kamay sa mahiwagang bola ng kristal upang masukat ang kanyang kapangyarihan sa mahika. Sa paniniwala nila, ang mga bayani na isinoman mula sa ibang mundo ay tumatanggap ng mga biyayang mula sa mga Diyos, at ang kanilang kapangyarihan ay napakalaki na hindi kaya ng ordinaryong tao na makuha ito sa simpleng pagsasanay lamang. Inilagay ni Banaza ang kanyang kamay sa bola, at lumitaw ang kanyang mga estadistika sa mahika. Ngunit nagulat ang lahat sa pagtingin sa mga estadistika at napagtanto na ang bayani ay hindi pinagpala ng banal na paghahayag, dahil ang mga ito ay mga estadistika ng isang lubos na ordinaryong tao. Sinabi ni Banaza na ito ay inaasahan na, dahil sinabi na niya sa kanila na siya ay isang mga ngalakal. Hindi makapaniwala ang iba pang mga santo na ang bayani ay isinoma na may pinakamababang kasanayan ng antas isa at nagtataka kung ano ang nagkamali sa sinaunang panawag ng espirito. Bigla! isa sa mga summoner ay tumanggap ng banal na paghahayag mula sa mga Diyos, at bawat isa sa kanyang mga kasanayan sa antas isang ay naging siyam na raan at siyam na putsyam na puntos. Napagtanto nila na ito ang lalaking bayani na kanilang hinihintay at humiling na iligtas ang kanilang bansa sa kanyang napakalaking mahika. Hiniling ni Banaza na ipadala siya pabalik sa kanyang lumang mundo, dahil hindi niya gusto na rito, ngunit hindi pinansin ng mga tao at iniwan siya mag-isa, naglalakad sa loob ng kastilyo. Sa simula, hindi siya naniniwala na siya ay nasa ibang mundo, ngunit sa kanya neralisa na kailangan niyang makipagtagpo sa hari upang linawin ang kanyang mga alinlangan. Humiling siya sa hari, at ibinunyag ng kanyang tagataguyod na siya ay isinomen sa mundo na ito sa pamamagitan ng isang pinto na matagal ng sarado at hindi na maaaring buksan muli. Napagtanto si Ban Aza at nagtataka kung paano siya makakabalik sa kanyang mundo, ngunit ibinunyag ng tagataguyod na ang kanyang mundo ay kulang sa sapat na kapangyarihan ng mana, na ginagamit upang buksan ang isang bagong pinto. Binigyan siya ng pahintulot na manirahan sa kanilang mundo at inalok siyang lugar sa kagubatan ng Dela ngunit may kondisyon na hindi niya sasabihin sa sino man ang pagkakamali na kanilang nagawa. Sa daan, tinanong niya ang demi-human na siyang nagdadala sa kanya tungkol sa mundo na ito at ibinunyag ng demi-human na ipinaguto sa kanya na huwag magsalita sa kanya hanggang sa ilipat siya sa kagubatan. Iniisip ni Banaza na ang demi-human ay isang alipin tulad sa kanyang mundo, ngunit nagtawanan ito sa pag-amin na walang ganoong bagay sa mundo na ito. Sa katunayan, ang lahat ng mga tao at demi-humans ay nakatira ng magkasama sa mundo na ito. Nakarating sila sa kagubatan ng Delavisa at ibinigay sa kanya ng demi-human ang isang walang hanggang bag na sinabi ng hari na ibigay kay Ban Aza. Natutuwa si Ban Aza na makita ang walang hanggang bag sa mundong ito rin at ibinunyag ng demi-human na mayroon itong lahat ng kinakailangang bagay sa loob, kabilang ang pera at pagkain, Nagpa siya ang demi-human na umalis sa lugar at inalok si Ban Aza ng payo na umalis sa kagubatan sa lalong madaling panahon, kung nais niyang mabuhay ng matagal. Binuksan niya ang bag at natutuwa na gumana ito, tulad sa kanyang mundo. Tiningnan niya ang mga estadistika at ang mga bagay na kanyang natanggap bilang regalo mula sa hari. Nagpa siya siyang kunin ng isang espada sakaling may emerhensya, ngunit nagulat nang makita ang ilang slime na lumitaw sa likuran nila. Iniisip niya na ang mga slime ay mga mababang nilalang at hindi siya susugod sa kanya, ngunit pinatay niya ang mga ito ng kanyang espada matapos subukang magmerge sa kanyang katawan. Bigla, lumitaw ang mga estadistika at ibinunyag na siya ay naka-level up mula sa antas isa hanggang antas dalawa. Hindi makapaniwala si Banaza sa kanyang paningin dahil sinabihan siya na ang pinakamataas na antas sa mundo na ito ay antas isa lamang. Ipinalabas sa kanya ng estadistika ang kanyang antas dalawa na kapangyarihan at ang mga kasanayan na may mga puntos, ngunit nagtataka siya sa simbolo ng walang hanggang at nagtatanong kung ano ito. Bigla, naunawaan niya na nakakuha siya ng bagong kasanayan na magagamit niya upang makipag-usap sa sistema. Ka Hindi makapaniwala si Banaza na nakakuha siya ng napakaraming mahika sa pamamagitan ng pagpatay sa mga mababang slime, Ngunit nagpa siya siyang pumunta sa kagubatan upang hanapin ang isang ligtas na lugar kung saan niya maaaring protektahan ang kanyang sarili. Binalaan siya ng sistema na huwag gawin ito sapagkat ang kagubatan ng Delavisa ay nabubuo ng mataas na konsentrasyon ng malisiem. Tinanong si Ban Aza tungkol dito, at ibinunyag ng sistema na ang malisiem ay isang pangkalahatang tawag para sa likido o gas na inilabas at ini-disperse ng mga demonyo na nagdudulot ng pinsala sa humanoid na mga lahi. Gayunpaman, sinabi ng sistema na maaari nitong linisin ito para sa kanya kung gusto niya Ginawa ito ng sistema at nilinis ang kagubatan sa pamamagitan ng isang napakalaking bilog ng mahika Hindi makapaniwala si Banaza kung gaano kalakas ang mahika Ngunit nagulat siya nang sabihin ng sistema na siya ay naka-level up Samantala, sa loob ng Royal Palace, galit ang unang prinsesa sa hari dahil hindi nito maayos na trinato ang isinumpong kandidato na bayani At iniisip na kung hindi nila alagaan siya siya ay mapapatay sa kamay ng madilim na armadong puwersa. Hindi iniintindi ng hari si Banaza at sinabi na siya ay isang basurang hindi nagtagumpay na maging kanilang bayani. Bigla, dumating ang isa sa mga santo at ibinunyag na natagpuan nila ang ebidensya na ang pinakamataas na banal na mahika ng lahat, ang purification, ay kamakailan lamang ginamit. Sa simula, naniniwala ang hari na ang bayaning may ginto na buhok ang siyang gumamit ng spell ngunit nagulat siya pagkatapos na ibunyag ng santo na ito ay ginamit sa kagubatan ng Delavisa sa Hilaga. Sa kagubatan, tiningnan ni Banaza ang kanyang mga estadistika at hindi makapaniwala na siya ay naka-level up nang hindi pinapatay ang anumang mga halimaw. Iniisip niya na maaari siyang mag-level up sa pamamagitan ng mahika sa mundong ito at hiniling sa sistema na ipakita ang kanyang natitirang mahika. Ginawa ito ng sistema, at hindi makapaniwala si Banaza na ang kanyang lahat ng mahika ay lubos na naibalik pinayuhan siya ng sistema ng isang mahikang pang shapeshift, inaakala na ito ay magiging kapakipakinabang para sa kanya. Sumang-ayon si Banaza, at binalik siya ng sistema sa isang magandang babae. Tiningnan ni Banaza ang sukat at iniisip na magdudulot ito ng maraming problema sa kanya. Pagkatapos ay binago siya ng sistema sa isang lalaki na sa palagay niya ay mahusay at inaakala na walang makakakilala sa kanya rito. Inabisuhan din siya ng sistema na maaari niyang gamitin ang mahikang pang-teleportasyon, at hiniling niya itong gawin ito sa pamamagitan ng pag-teleteport niya pabalik sa kaharian. Ginawa ito ng sistema, at natutuwa si Ban Aza na mayroon siyang ganitong kahangahangang mahika rin, ngunit nalungkot pagkatapos na maunawaan na hindi siya nito kayang iteleport e pabalik sa kanyang sariling mundo. Dahil dito, nagpa siya siyang pumunta sa guild ng mga adventurer upang magparehistro bilang isang adventurer at kumita ng pera sa pamamagitan ng pagtupad sa ibinigay ng mga misyon. Pumasok siya sa guild, at ipinalam sa kanya ng babae ng guild ang mga alituntunin sa pagpaparehistro. Itinanong sa kanya ng babae ang kanyang pangalan, at itinago niya ang kanyang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng pagsasabi na ang kanyang pangalan ay Fleo. Ibinigay sa kanya ng babae ang isang badge at sinabihan siya na panatilihin ito sa kanyang sarili, dahil ito ay ginagamit upang matukoy ang ranggo ng isang adventurer. Ginawa ito ni Fleo at pumunta sa board upang hanapin ang isang misyon ng kanyang ranggo, Ngunit nagulat pagkatapos na makita ang isang batang babae na humihiling sa iba na samahan siya sa kagubatan ng Delaviza. Handa ang batang babae na magbayad para sa misyon na ito at ibinunyag na ang kanyang pamilya ay naninirahan doon. Ngunit walang isa sa mga adventurer ang handang tanggapin ang gawain na ito dahil sa paniniwala nila na ang kagubatan ng Delaviza ay puno ng mga demonyo na hindi nila kayang talunin. Pinayagan ni Flio ang kanyang alok at pumayag na dalhin siya roon hindi makapaniwala ang batang babae at akala niya ay nagsisinungaling siya, ngunit sinabi ni Fleon na may uuwi niya siya doon gamit ang kanyang mahikang pang teleportasyon. Nagulat ang ibang mga adventurer sa pagpapahayag na ito at hindi makapaniwala na ang batang ito ay kayang gumamit ng isang alamat na spell, dumating ang isang royal knight na si Belly Rosa, kasama ang kanyang mga kaibigan, at humiling kay Fleon na patunayan ang kanyang mga salita sinabi niya na ang mahikang pang ay isang advanced na spell na maaari lamang gamitin ng mga mataas na antas na mga sorcerer. Naniniwala ang kanyang mga kaibigan na siya ay isang masamang tao na mahilig sa mga babae, ngunit sinabi ni Flio na hindi siya nagsisinungaling at hiniling sa kanila na lumabas, dahil hindi magiging mabuti para sa kanya na ipakita ang isang mahikang pang sa harap ng lahat ng mga adventurer. Ginawa ito ng grupo at kaagad na inilipat ni Frio sila sa kagubatan ng Delavise gamit ang kanyang mahikang pang teleportasyon. Nagulat ang mga babae dito at pinaniwala nila na siya ay isang sorsero ng pinakamataas na antas. Humingi ng paumanhin si Belly Rose sa kanya sa hindi pagsasampal sa kanyang mga salita at sa pagiging bastos sa kanya, ngunit nagulat pagkatapos na ibunyag ng batang babae na ang malisiyem sa kagubatan ay nawala. Bigla, habang nagpapaliwanag na si Flio ang naglinis sa kagubatan na ito, ipinalam ng sistema sa kanya na huwag ibahagi ang impormasyon sa mga demonyo. Inililibot ng lahat ng mga babae ang batang babae na may kanilang mga armas, at ibinunyag ni Belly Rosa na ang batang babae ay isang demonyo na gumagamit ng spell upang itago ang tunay niyang anyo. Nagsimulang atakihin siya ng mga ito, ngunit nagbalik ang batang babae sa kanyang anyo ng demonyo at ibinunyag na ang kanyang pangalan ay Fenrise, at siya ang batang kapatid ni Feng Errol ng Infernal Four hindi makapaniwala si Belly Rosa na sila ay nasa harap ng isang makapangyarihang demonyong lupin at napagtanto na sila ay hindi pantay-pantay sa kanya. Kagad na nagpaputok si Fenrise ng kanyang malisium sa kanila at bumagsak ang lahat ng mga babae bago nila ito masugpo, ngunit nagulat siya na ang kanyang malisiyam ay walang epekto kay Flio. Nagalit siya at sinubukang kainin sila, ngunit iniligtas ni Flio ang kanilang mga buhay sa pamamagitan ng pagpapadala sa kanila pabalik sa kaharian gamit ang mahikang pang-teleportasyon. Pagkatapos, nagpasya siyang labanan siya mag-isa at nagpahayag na gagamitin niya ang lahat ng kanyang mahikang spells upang talunin siya. Sinubukan ni Fenry pigilan siya, pero hindi siya papayag. Lumabas siya ng isang spell na tinatawag na Meteoric Leap at nagpasabog sa kanyang sarili patungo sa langit. Kahit siya ay nagulat kung gaano kabilis ang galaw na iyon. Pagkatapos, kumuha siya ng isa pang abilidad upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Si Fen ay hindi rin nagpapahuli, nagsimulang magteleportasyon upang iwasan ang whirlwind di Fleo, ngunit hindi naglalaro si Fleo. Sinuntok niya siya ng gravitational spell upang patigilin. Si Fenry ay totoong nagulat sa lakas ng lalaking ito. Si Fleo ay nagmamadali, pinag-aaralan lahat ng kanyang mga spell upang hanapin ang isa na makakapigil sa kanya ang kanyang sistema ay nagmumungkahi na gamitin niya ang subjugation magic, na sa kasaysayan ay umaalipin sa target at pinapayagan si Fleo na kontrolin sila. Ayaw gamitin ni Fleo ang ganitong klaseng magic, ngunit tumatakbo na ang oras dahil malapit ng makatakas si Fenry. Patuloy siyang nangangabog ng mga spell sa kanya, ngunit patuloy na ina-override ni Fleo ang mga ito gamit ang kanyang sistema. Tanging oras na lang bago siya makatakas, kaya patuloy na pinipilit ng sistema si Fleo na gamitin ang subjugation magic, ngunit tinatanggihan ni Fleo ang ideya dahil bago pa lamang siya sa mundong ito at hindi niya nais dalhin ang uri ng korupsyon mula sa kanyang dating mundo. Sa wakas, bigla na lamang, inamin ni Fenry na wala siyang magic upang makatakas at diretsong sinabihan si Fleo na tapusin ang kanyang buhay tinanggihan ni Fleo na gawin iyon dahil ipinaliwanag niya na hindi siya interesado sa pakikidigma mula sa simula pa lamang. Nabigla si Fenway nang palayain siya ni Fleo. Ipinaalam niya sa kanya na siya ay isang mandirigmang demonyo, laging nagaalitan sa mga tao, ngunit hindi nagaalala si Fleo kung tao man o demonyo siya, hindi niya gusto na pumatay ng isang taong sumuko na. Napabilib si Fenway sa kanyang kabaitan, at nagbalik siya sa anyong tao, iniwan ang kanyang anyong halimaw. Inalok ni Fleo na payagan siyang umalis, ngunit gusto niyang pangako niya na hindi na siya gagalaw laban sa mga tao. Binusisi niya ang kanyang walang hanggang bag para sa ilang damit para sa kanya, ngunit pagod na siya mula sa paggamit ng kanyang magic at nakatulog. Sa gabing iyon, tiningnan ni Fleo ang lahat ng iba't ibang uri ng magic na kanyang mayroon. Nagtataka siya kung bakit nahihirapan ang mga tao na maniwala na kayang niyang magteleport at kung bakit ang kanyang magic ay sobrang lakas. Nagising si Fenway at nagtataka kung paano siya natalo kahit resistant siya sa magic. Napagtanto niyang binigyan siya ni Fleo ng lunas habang siya ay nakatulog at binanggit na karamihan ng tao ay tiyak na pinatay siya at kinatay, ngunit hindi siya ni Fleo. Kaya nangako siyang hindi na siya lalaban sa mga tao muli, at dahil sa kakaibang lakas na ipinakita ni Fleo, nagpasya siyang kilalanin siya bilang kanyang panginoon. Sumumpa siyang ialay ang kanyang buhay upang magbalik ng kagandahang loob, ngunit sinabi ni Fleo na okay lang hindi siya aatras, diretsyong nag-aalok na maging alipin niya, walang kondisyon. Hindi sangayon si Fleo sa buhay na may alipin, ngunit itinatag niya na kung hindi niya magagawa ang paglilingkod sa kanya, wala nang natitira upang mabuhay para rito. Hininto ni Fleo siya at sa wakas ay pumayag na payagan siyang sumama. Sa huli, ibinubuhos ni Fleo ang lahat ng detalye tungkol sa kung paano siya nasummon at nabigo na maging isang bayani dahil wala siyang anumang kakayahan. Ipapakita niya sa kanya ang kanyang tunay na anyo at aminin na wala siyang kaalam-alam kung ano ang susunod na gagawin. Sigurado siyang pagsisisihan siya ng babae sa pagsumunod sa kanya, ngunit ipinaliwanag niya na ang kanyang lahi ay nabubuhay lamang para sa isa na kanilang kinikilala bilang kanilang Panginoon, anuman ang kanyang pinagmulan o kung saan siya galing. Sumumpa siyang manatiling tapat sa kanya sa lahat ng oras. Muling sumang-ayon si Fleo na hayaan siyang sumama sa kanya at hindi na masaya pa siya. Sa kastilyo, labis na nadismaya ang hari nang marinig niya na mismong ang gintong bayani ay winalang bahala ang mga tropa na siyang pinamumunuan niya na Linipol. Ipinapalagay ng bayaning ito ang mga sundalo, sinasabi na sila ay nagulat at pinapangako na ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang iligtas sila. Lumisan siya, ngunit nagtaludtod ng lahat ang isa pang sundalo sa hari. Lumabas na ang bayaning ito ay nasa likuran lang ng hukbo buong oras, pagkatapos ay tumakas habang ang lahat ay nakikipaglaban, at nagkaroon siya ng kapal ng mukha na sisihin ang lahat ng iba para sa pagkatalo. Mukhang totoo ang masama, at ilan sa mga tropa ay nagsisimula ng kinamumuhian ang bayani. Kapag mag-isa siya, galit na galit ang bayani dahil wala pang pagunlad ang anumang kakayahan niya kahit pa isang buong buwang pagsasanay. Kaya noong oras na iyon, dumating ang kanyang lingkod na si Suya upang batiin siya. Ang taong ito ay tunay na isang palabas na tao, na nagsasabing sumama siya para mapasaya siya sa pera ng kastilyo. Kinabukasan, nagpa siya si Fleo na magpunta sa guild ng mga manlalakbay upang kumita ng pera, ngunit hindi siya makapaniwala na tinatawag siyang Panginoon ni Fenry. May isang mga ngalakal na nagkamali sa kanila na mag-asawa, kaya naisip ni Fleo na mas madali sigurong maglakbay ng magkasama kung magpakunwari silang mag-asawa sa halip na magtataka ang mga tao. Masayang pumayag si Fenry na maging asawa niya dahil pangarap niya ang magkaroon ng malakas na asawa sinubukan ni Fleo na ipaalala sa kanya na nagpapanggap lang sila, ngunit masyado ng huli, tinatawag na niya itong mahal. Sa guild ng mga manlalakbay, may sariling adventure tag si Fenry, at nang makita ni Fenry si Fleo na may mga parehong aksesorya, naalala niya ang seremonya ng kasal ng kanyang lahi na Lupin, kanilang nilulunok ang mga buto ng mga huli nilang pinatay. Swerte para sa ating binata! nasira ang kanyang iniisip bago pa man niya may paliwanag ang kanyang iniisip dahil humingi ng pangalan si receptionist ng guild para kay Fen. Si Fenry ay sasabihin ng may pagmamalaki ang kanyang tunay na pangalan, ngunit pinutol ni Fleo ang kanyang sasabihin at nagparehistro sa kanya bilang Ray. Kaya diretso niyang sinabi kay Ray na kailangan na niyang magsimula ng mabuhay bilang tao at gumamit ng peking pangalan mula ngayon at sa puntong iyon, ipinaanunsyo sa guild na may mga nakakalokong mga gawain upang pigilan ang mga psycho na mga oso na makapasok sa lungsod. Lahat ng manlalakbay ay takot na takot dahil ang mga psycho na mga oso ang mga samaira sa hukbo ng bayani. Emergency ito, kaya kahit sino ay maaaring tanggapin ang gawain, at sa ganitong sitwasyon, ang guild ay nagbabayad ng sampung beses na karaniwang halaga kada oso upang magbigay inspirasyon sa sinuman na kumilos. Mukhang napakalaking kita ng gawain na ito, ngunit hindi sigurado si Fleo kung kaya niyang harapin ito. Pero si Ray, siya ay tiyak na kaya ni Fleo. Pinapaalala ni Fleo sa kanya na kahit ang tunay na bayani ay hindi nakayang talunin ng mga oso, ngunit biglang nag-isip ng plano si Ray, siya ang babawi sa mga psycho na oso at patunayan kung gaano kalakas si Fleo dahil siya ang nagtagumpay sa kanya. Pina-teleport ni Fleo sila sa gubat kung saan naglalaro ang mga oso at may isang bakanteng bahay doon na sinabi ng guild na maaari nilang gamitin bilang base. Tiwala na tiwala si Ray na kaya niyang harapin ang laban mag-isa, ngunit hindi siya papayag ang gawin nito ni Fleo. Dagdag pa, may ilang mga ensayo siyang gusto gawin kaya masaya lang si Ray na magkasama sila. Tama nga ang hinala niya, sapagkat may narinig silang mga sigaw at natagpuan ng parehong grupo ng mga kabalyero mula noon na napaliligiran ng mga psycho na mga oso. Naalala ni Ray sila at hindi niya pinapansin ang mga duwag na talunan. Ang malakas na babae ay nasa masamang kalagayan, ngunit patuloy pa rin siyang lumalaban, na nauuwi sa isang masama kalagayan. Ngunit swerte para sa mga kabalyero, natalo ang mga psycho na mga oso sa isang atake. Mayroon pang isang matatag na oso, ngunit sinampal lang ito ni Ray. Ideya ni Fleo na iligtas ang mga kabalyero, kaya iniisip ni Ray na masyadong mabait siya. Lubos ang pasasalamat ng mga kabalyero at ipinaliwanag nila na nag-alala sila sa nangyari kay Fleo. Si Fleo ay takot na malaman nila ang tunay na pagkakakilanlan ni Ray, kaya't itinuturing na lamang ito bilang kanyang kasamang biyahe. Nais ni Ray na ituring siyang asawa ni Fleo, ngunit na-interrupt sila ng isa pang psycho na oso. Diretso itong pumunta kay Ray, ngunit pinatigil niya ito sa isang nakakatakot na tingin. Itinuturing ni Ray na hindi niya alam ang nangyari, at tumango ang oso, na nagpapakita sa kanila na sumuko na ito. Nagpa siya silang alagaan ito, ngunit sobrang nagulat ang mga kabalyero dahil sinira ng mga psycho na mga oso ang hukbo ng bayani. Sinabi ni Ray na mas magandang dahilan ito para alagaan nila ito bilang alagaan nila, ngunit iniisip ni Fleo kung paano ito maiiwasan na makasakit ng iba. Nilagyan niya ito ng leeg na may tali upang mapigilan ito at gumamit ng shapeshift upang mas maging katulad ng ibang hayop. Sinubukan nilang mag-isip ng pangalan para dito, ngunit hindi makapaniwala ang mga kabalyero kung paano nila ng pag-alang na pahinuhuli ang gayong mapanganib na hayop. Sa huli, nagpasalamat ang mga kabalyero kay Fleo sa pagligtas sa kanila at ipinakilala ang kanilang mga sarili. Bukod kay Balrosa, mayroong blossom ang matapang na mandirigma, balano ang bruha, at si Belly ang dating manananggol na naging kabalyero. Ibinunyag nila na nais nilang turuan ni Fleo kung paano makipaglaban. Ang Golden Hero ay lubhang nagalit ng mabaygo ang kanyang hukbo sa kanya at sumumpa na hindi na siya magtataas ng iba pang puwersa laban sa madilim na isa. Sinabi niya na iaalalayan lamang niya ito kung makakahanap siya ng mga mapagkakatiwalaang tao na maglilingkod sa kanya, kaya ang Golden Hero ay nagtatago sa kanyang silid hanggang dumating ang panahong iyon at iniutos ng hari sa mga kabalyero na maglaan ng kanilang sarili sa pakikidigma hanggang sa kanilang matigil ang mga alagang hayop sa parehong antas ng mga psycho na oso. Ngunit ang apat na ito ay hindi man lang makatalo ng isang psycho na oso ng sabay-sabay, kaya kailangan nila ang tulong ni Fleo. Iniisip ni Fleo na wala siyang kaalam-alam tungkol sa kung paano gumagana ang mahika, kaya't walang paraan na may pagtuturo niya ito sa kanino man. Samantala, Si Ray ay nagseselos dahil napapansin niyang sinusubukan ng mga babae na lumapit kay Fleo, kaya't nagpa siya si Fleo na sabihin sa kanila na ang asawa niya si Ray at sinusubukan lamang nilang mamuhay ng tahimik at mapayapa. Ang mga kabalyero ay umatras at naintindihan ng sitwasyon, ngunit ipinapayo ni Ray na tulungan sila ni Fleo. Pinapansin niya na bilang asawa ni Fleo, mas alam niya kaysa sa iba na siya ay isang mabait na tao na hindi iiwan ng sinumang nangangailangan ng tulong. Alam ni Fleo na hindi niya kayang turuan ang hindi niya alam, ngunit nakikita niya kung gaano kahalaga ang tulong na kailangan nila. Inamin niya na baka hindi siya ang pinakamahusay na guro, ngunit sumasang-ayon siyang turuan sila. Ang mga babae ay sobrang saya, ngunit may isa pang hiling sila kailangan nila ng lugar na matutulugan, at handa silang magbayad ng upa para sa isang sulok ng living room. Ipinagpapasalamat ni Ray ang ideya dahil maraming kwarto, at pwede silang mag-share ni Fleo ng kama dahil sila ay kasal. Samantala, umabot sa Dark One ang balita na ang taong pumatay sa mga demonyo at nilinis ang mga divs ng kagubatan ay hindi galing sa kaharian ng Clyro, ito ay isang nag-iisang tao lamang. Labis na nagulat ang Dark One sa balitang mayroong isang tao na may sapat na mahika upang agad na pumatay sa mga demonyo. Tinapos na niya ang kanyang desisyon at sinabi sa kanyang nasasakupan na hanapin at hulihin ang taong iyon sa lahat ng gastos. Pagkatapos nito'y lumipat ang eksena sa paggising ni Fleo sa kama, at napansin niya na nakatitig si Fenry sa kanya. Ito'y nagulat sa kanya, at nagtataka kung bakit siya narito. Sinabi ni Fenry na natural lamang ito dahil sila ay magkasintahan, at naalala ni Fleo na kahapon ay hiningan siya ni Fenry na matulog kasama siya at sinabi niya na handa siyang ialay ang kanyang puso at katawan sa kanya. Sinabi ni Fleo na hindi nila magagawa ito, at tinanong siya ni Fenry kung kinaiinisan ba niya siya. Sinabi ni Fleo na may tamang proseso para dito, at binanggit ni Fenry na ang mga kasal sa lahi ng tao ay isang sakit sa puwet. Sinubukan ni Fleo na matulog sa pasilyo, ngunit sinabi ni Fenry sa kanya na hindi niya magagawa iyon o malalaman ng iba tungkol sa kanilang relasyon. Iniisip ni Fleo na kaya niyang matulog sa parehong silid kasama siya, at sinusubukang bihisan ni Fenry si Fleo, ngunit habang nasa gitna siya nito, pumasok si Balrosa at nagkamali ng haka. Pagkatapos nito ay lumipat ang eksena sa pakikipaglaban ni Balrosa sa isang salbagang baboy, at ang baboy ay sumalakay sa kanya habang siya ay nasa kalagitnaan ng pagsasarili. Tumakbo palayo si Balrosa mula dito, at sinugod ng Blossom ang baboy upang iligtas siya, ngunit ang baboy ay sumunod sa kanya. Ginamit ni Bano ang kanyang depensibong spell upang protektahan si Blossom, at binaril ni Berry ng pana ang baboy, ngunit walang epekto ito. Tumakbo ngayon ang Belano sa labas ng mahika, at nawala na ang kanyang spell, at lahat sila ay nagsimulang tumakbo palayo. Sa nakita nito, iniisip ni Fleo na marami pa silang dapat pagdaanan, at ang eksena ay nagkat sa kanya na nagpapakita sa grupo ni Balrosa ng kanilang mga bagong higan. Masaya sila na may higan silang magagamit, at nagtataka si Balrosa kung talagang okay lang sa kanila na gamitin ang kwartong ito. Sinabi ni Fleo na okay lang dahil nakuha nila ang bahay na ito sa mababang presyo bilang gantimpala para sa pagpapahirap sa mga psycho bears, at hindi niya sila maaaring hayaang matulog sa sahig dahil ito ay magdadala ng ilang panahon para sa kanya upang sila ay turuan. Nagpasalamat si Balrosa sa kanya para dito, at saka sinabi ni Fenry sa lahat na handa na ang kanilang hapunan. Pagkatapos nito, napansin ni Fleo na karne ang kanilang kinakain, at sinabi ni Fenry na ito ay upang ipagdiwang ang kanilang bagong tahanan humiling siya na sana ay tamasahin ito at sinabi ni Fleo na mas gugustuhin nila ang lutong karne. Nagtaka si Fenry kung dapat ba niyang ihawin ito at sinabi ni Fleo sa kanya na dapat siyang magpahinga at siya na ang bahala sa iba. Nag-alok si Balrosa na tulungan siya at silang dalawa ay nagluto ng isang kahangahangang pagkain. Iniisip ng mga babae na ang lahat nito ay masarap tingnan at nagtataka sila kung ginamit ba ni Fleo ang mahika upang lutuin ito sinabi ni Fleo na hindi niya ginamit ang mahika at binanggit niya na ang pagluluto ay isa sa kanyang mga hilig. Tinulungan din siya ni Balrosa at sinabi ni Bali Rosa na mas magaling siya sa pagluluto kaysa sa paghawak ng tebak. Ipinaliwanag niya na galing siya sa isang dating pamilyang Maharlika at dahil hindi nila kayang magbayad ng kusiniro, siya ang nagluto ng lahat ng kanyang mga pagkain. Lahat sila ay kumain ng pagkain at iniisip nila na ito ay masarap. Nagtataka si Fenry kung talagang masarap ito, at iniisip niya na hindi maaaring ganito kaganda dahil ang mga dahon ay pagkain lamang para sa mga mahihina at hindi makapaghahanap ng pagkain. Nagatubiling kumain siya, ngunit ginawa niya ito nang sabihin ni Fleo na siya ang gumawa ng lutong ito, at nagustuhan niya ito. Sinabi ni Fleo na dapat din niyang subukan ang karne, at iniisip ni Fenry na ito ay masarap din wala siyang mga salita para sa matinding lasa, at sinabi ni Fleo na si Balrosa ang nag ng karne. Hindi gaanong gusto ni Fenway ang sabihin na ito ay masarap, at binanggit niya na bilang pasasalamat, siya ang magluluto sa kanila ng susunod na pagkakataon. Pagkatapos nito, lumipat ang eksena kina Fleo at Fenway na dala ang ilang salbagang baboy sa guild, at sa nakita nito, nagtataka ang mga manlalakbay kung paano nila nahuhuli ang napakaraming mga magic beast sa tuwing. Iniisip ni Fleo na baka medyo samobra siya sa ginagawa niya, at saka nagtanong si Fenry kung pwede siyang maglibot sa bayan sandali habang hinihintay nila ang guild na suriin ang mga magic beasts. Sinabi ni Fleo na pwede, at nagtataka siya kung gusto ba niya siyang samahan, ngunit sinabi ni Fenry sa kanya na may mga personal na bagay siyang kailangang asikasuhin. Dumating si Leith, isang empleyado mula sa guild, at humiling na makipag-usap ng pribado kay Fleo. Pagkatapos, naghiwa-hiwalay sina Fleo at Fenry, at makikita natin na si Fenry ay plano pang pumunta sa isang klase sa pagluluto pagkatapos. Sinabi ni Leith kay Fleo na kumalat na ang kanyang kasikatan sa buong lungsod, at pagkatapos marinigang tungkol sa kanyang mga tagumpay, may imbitasyon para sa kanya na magtrabaho sa ilalim ng bayani. Kung tatanggapin niya ito, i-appoint siya ng hari bilang isang honorary knight, at nagulat si Fleo sa narinig niya. Binanggit ni Leith na marami ng A-rank na Magic Beasts ang nahuli ni Fleo, at sa simpleng party lang iyon, at ito ay talagang nakakagulat. Ayaw ng guild na pakawalan siya, ngunit para iligtas ang mundo, nais niyang tulungan ang bayani sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Sinabi niya na ito ay pagkakataon na ibinibigay sa lahat, at iniisip ni Fleo na ito ay maaaring malaking oportunidad para sa mga tao ng mundong ito, ngunit siya ay galing sa ibang mundo, at wala siyang dahilan upang labanan ang mga demonyo inanggihan niya ang alok at pagkatapos ay nagtagpo siya kay Fenry sa labas ng guild napansin niya na puno ng pasa si Fenry at nagtataka siya kung laban ba niya ang mga magic beasts sinabi ni Fenry na hindi at iniisip niyang hindi niya alam na ang pagluluto ay ganoon kahirap makikita natin na ang unang araw niya sa klase sa pagluluto ay isang malaking sakuna ngunit iniisip niya na hindi siya sa suko hanggang hindi niya mapapanalo ang pagmamahal ni Fleo Pagkatapos nito, ang eksena ay lumipat sa bayani na nakikipag-enjoy sa palasyo, at sinabi ni Suya sa kanya na mayroong isang matapang na mandirigma sa guild ng mga adventurer, at silang dalawa ay naglalaban ng di mapaniwalang dami ng mga magic beast. Sinabi niya na dapat tulungan ng bayani ang dalawa sa kanilang laban-laban sa madilim na isa, at hiningi niya sa kanya na magutos ng ilang mga kabalyero upang dalhin sila sa kanya. Lumipas ang isang buwan, at nakita natin ang isang kabalyero na sumusubok na makakuha kay Fleo upang magtrabaho para sa bayani, ngunit tumanggi siya. Sinabi niya sa kabalyero na ang kanyang sagot ay magiging pareho kahit ilang beses pa nilang itanong, at umalis na ang kabalyero. Iniisip ni Fenry na talagang matyaga sila sa loob ng nakaraang buwan, at nagtataka siya kung dapat ba niyang alagaan sila. Sinabi ni Fleo sa kanya na hayaan na lang sila, at pumunta siya kay Blossom na nagtatrabaho sa mga bukid at sinabi niya na ang mga bukid ay tila bumabangon na muli. Binanggit ni Blossom na hindi niya dapat basta-basta tanggapin ang kabutihan ni Fleo at sinabi niya na maaari niyang iwan sa kanya ang trabaho sa bukid. Iniisip ni Fleo na dahil dito, hindi siya naglalagay ng maraming pagsisikap sa pagsasanay ng espada at makikita natin na ang pagsasanay ni Fen ay malabo. Sinabi ni Fenry sa kanya na bumaril ng mga buhay na target at sinabi ni Bori na ang mga ibon ay masyadong kaaya-aya para sa kanya upang bumaril ng mga pana. Sinabi ni Fenry sa kanya na ang kanilang karne ay malambot, ngunit hindi pa rin niya ito magawa. Pagkatapos, ibinigay ni Fleo kay Bellano ang isang singsing -sing upang taasan ang kanyang kapangyarihan sa mahika, at isinuot niya ang singsing. -sing. Hinihiling ni Fleo sa kanya na subukan ito sa loob ng isang araw at tingnan kung paano ito magiging, at pagkatapos niyang umalis, sinubukan niyang isuot ang singsing -sing sa kanyang ring finger, ngunit binalaan siya ni Fenry laban dito. Makikita natin pagkatapos na si Balrosa ay inatake ng isang malaking caterpillar at humiling siya ng tulong kay Fleo, ngunit pinatay ni Fenry ang magic beast at sinabihan si Balrosa na tigilan na ang pagpapansin sa kanyang asawa sa pamamagitan ng pagganap na mahina dahil dapat niyang magawa ang pagpatay sa isang C-rank na halimaw at nakikita natin na si Yulem Minus ay nagmamasid sa kanila mula sa malayo. Pagkatapos nito, ang eksena ay lumipat sa lahat na kumakain ng handa ni Fenry, at tinanong ni Fleo siya kung kailan siya natuto magluto. Sinabi ni Fenry na kumuha siya ng ilang mga leksyon sa pagluluto habang si Fleo ay may hawak na negosyo sa guild, at sa simula, akala niya ang pagluluto ay nakakapagod, ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto niya kung gaano ito kahusay. Binanggit niya na dati ay alam niya lamang kung paano makipaglaban, ngunit sa mga nakaraang araw, natutuhan niya ang iba't ibang mga bagay, at mas maganda ito kaysa sa pagiging mas malakas. Pagkatapos ay sinabi niya kay Fleo na gumawa siya ng isa pang putahe para sa kanya, at ibinigay niya sa kanya ang ilang curry. Nagustuhan ito ni Fleo, at natutuwa siya sa narinig niya. Nakikita natin na si Yims ay sumusubaybay sa kanila at nagtataka siya kung ano ang ginagawa ng pinakatakot na babaeng mandirigma sa mga demonyo na napapaligiran ng mga tao. Pagkatapos ay napansin ni Fenry si Yulem Minos at tinanong niya ito kung ano ang ginagawa nito dito. Binuksan niya ang pinto para sa kanya at ibinigay ni Fleo sa kanya ang ilang tsaa. Sinabi ni Fenry sa kanya kung anong negosyo ang mayroon dito ang isang kumpederado ng madilim na gaya niya at nabanggit ni Yimen na dumating lamang siya rito upang suriin ang lugar at nakita niya siya. Sinabi ni Fenry sa kanya na naninirahan siya rito kasama ang kanyang asawa at nagtataka siya kung makakaabala ba si Yims sa kanila. Sinabi ni Yims na hindi siya at napansin niya na tila ibang tao na ngayon si Fenry at nagtataka siya kung paano ito magiging kalmado sa harap ng isang demon. Ginamit niya ang kanyang mahika sa pagsusuri ng combat upang suriin ang mga estadistika ni Fleo ngunit hindi niya ito magawa. Natagpuan niya itong kakaiba dahil kahit ang madilim na isa ay hindi magtago ng kanyang estadistika sa kanya. Binanggit niya na mayroong mga pagbabago sa paligid dito kamakailan, at sinabi niyang hindi niya mahanap ang anumang mga magic beast sa Disa Forest. Nang marinig ito ni Fleo, binanggit niya na ang kanyang panlilinis na spell ay maaaring ang nagtulak kung ito nga ang kaso, at nagulat si Yins na siya pala ang gumawa ng panlilinis na spell na iyon. Pagkatapos, sinabi niya kay Fenry na ang taong ito ang responsable sa pagpatay sa kanyang kapatid at sa buong tropa nito, at hindi pa rin sila makakanta kay Fen Errol ngayon. Binatikos ni Fenry si Yulem minus na tumahimik, at nagtataka si Fleo kung ito ba'y totoo. Sinabi sa kanya ni Fenry na natukoy na niya na siya ang gumamit ng panlilinis sa gubat, dahil hindi maraming tao ang kayang magbigay ng ganitong uri ng spell, at binanggit niya na ang kanyang kapatid ay isang mandirigma ng lupeng, at hindi niya nais na ang kanyang kamatayan ay mabaliwala dahil sa kanyang pagkatalo kahit na siya ay isa sa infernal four at siya ang nagpasya na gawing amo si Fleo at ang kanyang damdamin dito ay hindi magbabago. Makikita natin pagkatapos na si Bali Rosa at ang iba pa ay narinig ang buong pag-uusap na ito at iniisip ni Yas na ang lalaking ito ay isang banta sa Dark Army at ito ay nangangahulugan na si Fenry ay naging bantarin. Sinabi niya kay Fleo na magpalabas sila ng kanilang lakas, at sinasabi niyang gusto niyang subukan ang lakas ng lalaking minahal ni Fen, at iniisip niya na posibleng patayin nila pareho sa isang pagkakataon. Sumang-ayon si Fleo dito, at sinabi niya sa kanya na ang mga patakaran ay simple at matatapos ang laban kapag sumuko na ang isa sa kanila. Nagsimula ang laban, at binaril niya si Fleo ng isang spell, ngunit nagawa ni Fleo na bawiin ito, at ginamit niya ang spell ng crucifixion upang atali siya hindi makalabas si Yemez sa pagkakatali, at siya ay sumuko. Kinabukasan, humingi ng paumanhin si Fleo kay Bali Rosa at sa iba pang kasama dahil sa pagtatago ng mga bagay mula sa kanila, at binanggit niya na hindi niya sila sisihin kung nais nilang i report ito sa Castillo bago nila gawin ang kanilang desisyon. Sinabi ni Fenry sa kanila na hindi na siya bahagi ng Dark Army, at nagpasya siyang maglaan sa kanyang asawa. Binanggit ni Bali Rosa na karaniwan nilang iniulat ito sa kastilyo, ngunit sa nakaraang buwan, si Fen ang nagtrain sa kanila, at para sa kanila, siya ay parang kanilang tagapagkaloob ng kabutihan. Sinabi nila na hindi nila maaaring taksilan ng kanilang tagapagkaloob ng kabutihan, at nagpasalamat si Fleo sa lahat para dito. Pagkatapos ay narinig nila ang ingay mula sa labas, at natuklasan nilang si Yulam Minus ay bumalik kasama ang isang hukbo ng mga dragon. Nakita ito, binanggit ni Bali Rosa na ang mga dragon na ito ay ilang beses nang nagwasak sa kanilang hukbo sa nakaraan, at sinabi ni Yim Ina na pahihintulutan niya si Fleo na mabuhay kung pumayag siyang sumuko at maging sakop ng Dark One. Naeksaytado si Fleo na makita ang mga dragon sa unang pagkakataon, at nagtaka si Fenry kung bakit walang mga dragon sa kanyang nakaraang mundo. Sinabi ni Fleo na mayroon nga, ngunit hindi niya sila nakita. Nagalit si Yulem minus sa kanya dahil sa kanyang pagiging hindi maingat, at sinubukan niyang gamitin ang mga dragon upang atakihin siya, ngunit ginamit ni Fleo ang kanyang banal na mahika na tinatawag na Heavenly Hammer upang patayin ang karamihan sa mga dragon. Ang natitirang mga dragon ay tumakas, at nagulat si Yim sa nakita niya. Sinabi ni Blossom na ito ay kamangha-mangha, at binanggit niya na dapat sana ay itinapon niya ang kanyang tibak sa kanila upang magamit ang pagkakataon, at maaaring ito ay nagbigay sa kanya ng titulong tagapatay ng mga dragon, at maaari siyang mag-level up. Tinanong siya ni Fleo kung nais niyang subukan ito at sinabi niya sa kanya na itapon lamang ang kanyang tibak sa kanila. Ginawa ito ni Blossom at ginamit ni Fleo ang ilang enhancement spell sa tibak at nagtagumpay ito sa pagpatay ng isa sa mga tumatakbo na dragon. Ito ay nagbigay kay Blossom ng titulong tagapatay ng mga dragon at siya ay nag-level up. Ang iba pang mga babae ay humiling kay Fleo na gawin ang pareho para sa kanila Ngunit sinabi niya sa kanila na hindi niya magawa dahil ang mga dragon ay wala na sa paningin at sila ay nadismaya sa narinig ito. Ang Dark One na nakatanaw sa lahat ng ito at siya ay nagulat na ang isang simpleng manggal akal ay may antas ng kapangyarihan na ito at sinabi niya na siya na mismo ang bahala sa taong ito. Pagkatapos, nakikita natin si Theo na nagtatayo ng isang barikada sa paligid ng kanyang bahay at sinasabi niya na ito ay magpapabatid sa kanila kung mayroong mga demonyo sa lugar. Binabanggit ni Fenway na ito ay maganda, at sinasabi niyang ipapadala niya ang pusa kung siya ay bumalik dito. Binabanggit niya na ang pag-alala sa kanya ay nagpapakulo sa kanya ng galit, at hiniling ni Fleo na kalmihin siya. Binabanggit ni Fenway na si Fleo ay masyadong mabait kahit na siya ay atakihin ng kanya. At sinasabi niya na dapat nilang bumalik sa bahay muna para ngayon. Pagkatapos, ang eksena ay lumilipat sa pagtingin ni Blossom sa kanyang titulo muli, at patuloy pa rin siyang nahihirapan sa paniwala na mayroon siyang titulo ng Dragon Slayer. Banibiro siya ng iba para dito, at umalis si Bali Rosa upang mangaso ng ilang mahiwagang halimaw. Iniisip ni Blossom na si Bali Rosa ay isang matimpiin na tao habang siya ay lumalabas upang mag-ensayo mag-isa araw-araw, at sinasabi niya na siya lamang ay nakakuha ng titulo dahil kay Fleo. Ngunit kailangan rin niyang magawa na patayin ang isang ranggo ng mahiwagang halimaw sa kanyang sarili tulad ni Balrosa. Makikita natin si Balrosa na nag-iisip na gusto rin niyang magkaroon ng kanyang sariling titulo, at ipinaliwanag niya na ang titulo ng Dragon Slayer ay napakahalaga na pati na nagpapataas sa isang karaniwang tao sa ranggo ng isang maharlika. Ito ay isang hinahangad na titulo para sa mga manlalakbay na nagnanais na magkaroon ng mataas na katungkulan, at kung siya lang ay naging kaunti pang mabilis. Maaari niyang makuha ang titulo para sa kanyang sarili, at magagamit niya upang ibalik ang estado ng kanyang pamilya bilang isang maharlika ito ay maaaring makatulong sa kanilang pamilya na makabalik sa pamumuhay sa kastilyo, tulad ng kung kailan ang kanyang ama ay isang mandirigma. May lumalapit na lalaki kay Bali Rosa, at sinasabi niya na may kaakibat siyang kakilala na naninirahan sa lugar na ito, kaya dumating siya upang bisitahin sila. Tinatanong niya siya kung alam niya kung saan sila nakatira. At nagulat si Bali Rosa na makita ang taong ito na hindi gaanong maayos ang pagkakasuot sa isang gubat na puno ng mahiwagang mga halimaw. Binati niya ang lalaki kung kilala niya si Fleo o ang asawa nito, at sinabi ng lalaki na kilala niya ang asawa. Binukas ni Bali Rosa ang kanyang tibak at sinabi na ito ay dapat ibig sabihin na siya ay mula sa Dark Army. Sinabi niyang si Fenry ay nakaputol na ng kanyang koneksyon sa Dark Army, at tinanong niya ang lalaki kung ano ang negosyo niya sa kanya. Tinanggap ng lalaki na kasapi siya ng Dark Army, ngunit sinabi niya na dumating lamang siya rito upang kausapin si Fenry, at dahil hindi siya gusto ni Fenry, sinabi niyang aalis siya agad. Ngunit hiling niya kay Bali Rosa na sabihin kay Fenry na sa susunod nilang magkape sila at pag-usapan ang mga lumang panahon. Binati ni Bali Rosa ang kanyang sarili, at ipinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang si Gol, at umalis siya. Pagkatapos, pumunta si Fleo at Fenry upang tingnan si Bali Rosa. At tinanong nila kung okay siya. Sinabi niya na okay lang siya, ngunit binanggit niya na may isang lalaking nagngangalang Gozel mula sa Dark Army na narito kanina lang. Napagtanto ni Fenry na ang lalaki ay gumagamit ng peking pangalan, at sinabi niyang ang tunay na pangalan niya ay Go. Sinabi ni Fleo kay Bali Rosa na dumating siya rito dahil nakaramdam siya ng reaksyon mula sa kanyang barikada, at nagulat siya na makita siyang tumutok ng tibak sa The Dark One. Hindi makapaniwala si Bali Rosa na nagtagpo siya ng The Dark One at natatakot siyang malaman na itinuro niya ang kanyang tibak sa kanya. Iniisip niya na tiyak na siya ay papatayin. Kinabukasan, bumisita si Go sa bahay ni Fleo, at dinala siya ni Fleo at Fenry sa loob. Nakapansin si Bali Rosa sa kanya sa daan, at ito ay nagpapatigil sa kanya. Pagkatapos, umupo sila upang mag-usap, at nagpasalamat si Go kay Fleo sa pag-aalaga sa kanyang nasasakupan noong ibang araw. Nagtataka si Bali Rosa kung bakit siya nakaupo sa tabi niya, at tinanong ni Fenway si Go kung ano ang kanyang negosyo sa kanila. Sinabi ni Go na gusto niyang sumali si Fleo sa Dark Army. Tinanggihan ni Fleo ang kanyang alok, at nagulat si Go na hindi pa rin tinanggap ni Fleo ang kanyang alok kahit direktang mula sa kanya. Binanggit niya na ang hari ng Clyro ay tiyak na desperado sa kanyang kapangyarihan, at nagtataka siya kung bakit nagtatago si Fleo rito habang sumusuway sa hari. Sinabi ni Fleo na nakakapanibago para sa kanila na isipin na kailangan niyang lumaban sa panig ng mga tao dahil isa siya sa kanila, at sinabi niyang hindi siya mula sa mundo na ito sa simula pa lang. Hindi niya alam kung bakit sila nag-aaway, at nagulat si Go na walang nagpaliwanag nito sa kanya. Sinabi ni Fenry na wala namang dahilan para sa kanyang asawa na malaman ito dahil hindi siya interesado sa pakikipaglaban, ngunit nagsimula pa rin si Go na ipaliwanag ang dahilan sa likod ng digmaan, at binanggit niya na nagsimula ito lahat limandaang taon na ang nakakaraan. Sinabi niya na ang unang Dark One ay isang taga-ibang mundo na dumating upang sakupin ang mundo na ito, at ang mga demon na tumanggap sa kanya ay pinagsasamantalahan ng mga tao noon. Ito ang nagsimula ng digmaan sa pagitan ng mga tao at mga demon, at habang tumatagal ang digmaan, mas marami ang nagkakaroon ng galit at pagkamuhi. Sinabi niya na hindi madaling matatapos ang digmaang ito, at tinanong si Fleo kung gusto niya itong pigilan. Sinabi ni Go sa kanya na may labing dalawang henerasyon ng mga Dark One hanggang ngayon, at sila ay may iba't ibang ideolohiya. Maaaring siya ang kasalukuyang Dark One, ngunit wala siyang pagnanasa na pamunuan ang mundo na ito. Ito ay sinabi na, siya rin ay hari ng mga demon, at kung may banta sa kanyang mga tao, hindi siya titigil at mananatiling walang ginagawa. Pinalabas niya ang kanyang aura, at sinabi niya kay Fleo na hindi niya siya tretuhing masama kung sasali siya sa kanyang rank, at sinabi ni Fleo na hindi siya interesado sa pag-alsa sa anumang panig. Hindi man lang naapektuhan ang aura ng Dark One sa kanya, at nagtataka si Go kung tinanggihan ba ni Fleo ang imbitasyon ng hari ng Ganitorin. rin. Fleo ay natutuwa na nauunawaan ni Go, at sinabi ni Go na aalis muna siya, ngunit babalik siya. Siya ay nagulat na may isa pang tao bukod kay Fleo na hindi nawawala ng kanyang kumpiyansa sa harap niya, at iniisip niya na siya ay isang kahangahangang babae, at umalis siya. Natuklasan natin na siya ay nagsasalita tungkol kay Bali Rosa, at nakikita natin na siya ay hindi kalmado, siya ay walang malay. Pagkatapos, ang eksena ay umiikot sa paggising ni Bali Rosa sa susunod na araw, at siya ay bumaba, ngunit siya ay nagulat na makita na si Go ay narito muli. Nakikita natin na kumakain siya ng almusal kasama si Fleo at Fenry, at siya ay humihingi kay Bali Rosa na sumali sa kanila. Binanggit niya na hindi siya makakapunta habang siya ay nakadamit na ganito, at umalis siya. Ang araw pagkatapos nito, si Bali Rosa ay nakakalusot palabas ng bahay habang tiniyak na wala si Go, ngunit si Go pa rin ay nakahanap sa kanya, at tumakas siya, sinasabi na kailangan niyang mag-ensayo. Kinabukasan, napapansin niya si Goldin, at tumakas siya, gumawa ng ibang dahilan. At parehong bagay ay nagpapatuloy para sa ilang araw pa. Isang araw, isang sundalo ang pumansin nito, at iniulat niya sa hari na ang adventurer ay banibisita ng isang tiyak na demonyo. Ipinaliwanag niya na isang lalaki ang madalas bumisita sa kanya at nakita niya itong lumilipad patungo sa teritoryo ng mga demon. Galitang hari na hindi siya sumusunod sa kanyang mga patawag at sumali sa Dark Army at hiningi niya sa Knight na magpadala ng tropa sa kanya. Ang prinsesa ay nagpapayo sa hari laban dito at binanggit niya na hindi dapat ipadala ang mga tropa habang hindi pa sigurado kung kasama ba siya sa Dark Army o hindi. Kung gagawa sila ng maling kilos, maaaring pilitin nilang sumali sa Dark Army at sinasabi niya na dapat nilang kausapin siya sa halip. Hindi lamang dapat silang magpatawag sa kanya kundi pati na rin pakinggan kung ano ang gusto niyang gawin. Sinasabi niya na naniniwala siyang mahalaga ang pagpapagkasundo kaysa sa pag-uutos. Pinatigil ng hari ang prinsesa at binanggit na hindi niya maaaring pamunuan ng isang bansa sa mga prinsipyo lamang. Sinubukan ng prinsesa na makipagtalo, ngunit dumating ang bayani doon, at humingi siya ng ilang mga tropa mula sa hari, at siya raw ang magpapayo kay Fleo ang eksena ay sumasalaysay sa Dark One na sinusubukang lumabas ng kanyang kastilyo, at tinanong siya ni Yas kung pupunta ba siya sa lalaking iyon ulit. Binanggit niya na delikado na patuloy na bisitahin siya mag-isa, at sinabi ni Go na mas nauunawaan niya kaysa sa tiyak na hari. Mas mabuti para sa kanya na patuloy itong gawin kung magtatagumpay siya sa pagkumbinsi. At sinabi ni Yas na naghihintay ang lahat para sa kanyang mga tagubilin. Binanggit ni Go na naunawaan na niya ang oras ng kanilang pag-atake, at sinabi ni Yims na may ilang tao na nagsimulang nagpahayag ng masama tungkol sa kanya dahil patuloy siyang bumibisita sa lalaking iyon. Umaasa siyang ito ay tanging upang makuha ang kanyang tiwala, at umalis si Go. Ang eksena ay sumasalaysay sa pagtatanong ni Fenry kay Fleo kung ano ang kanyang ginagawa, at binanggit niya na iniisip niya ang pagbebenta ng ilang mga prototype ng gear na gawa mula sa mga kaliskis ng dragon. Sinabi ni Fenry na ito ay isang magandang ideya, at sinabi ni Fleo na kailangan niyang gumawa ng higit pa bago siya magsimulang magbenta. Sinabi niya na nais niyang gawing matagumpay ang negosyong ito alang-alang sa kanilang ikabubuhay, at tinanong siya ni Fenry kung sigurado siya na hindi siya makikipagtulungan sa bayani, dahil kung ginawa niya iyon, malamang na makakuha siya ng malaking gantimpala, at hindi na niya kailangang mag-alala sa pera. Nagtataka siya kung hindi ba niya pinili na labanan ang Dark Army para sa kanyang kapakanan at sinabi ni Fleo na hindi ito ang kaso. Binanggit niya na ngayong mayroon siyang napakalaking kapangyarihan, nais niyang iwasan ang labanan hanggat maaari, at sinabi ni Fenry na tunay na mabait si Fleo, at hinahangaan niya ang bahaging ito ng kanyang pagkatao. May dumating sa kanilang bahay, at iniisip ni Fenry na marahil siya ay si Gomuli, ngunit sinabi ni Fleo na hindi, dahil hindi nag-react ang kanyang barikada. Napansin niya na ang bayani ay nasa harap nila, at dala niya ang isang hukbo. Tinanong siya ni Fenry kung gusto niya na pabayaan niyang umalis ang mga ito, at sinabi ni Fleo na okay lang. Sinabi ng bayani na narinig niya na nakikipagtransaksyon si Fleo sa Dark Army, at sinabi niya na bibigyan niya si Fleo ng dalawang pagpipilian. Sinabi niya na maaaring sumama si Fleo sa kanya at tumulong sa pagpapasuko sa Dark One o papatayin siya bilang kasama ng Dark Army. Sinabi ni Fleo na hindi niya gustong pumili ng alinman sa mga iyon, at humingi siya ng paumanhin. Dahil marami na ang nagtipon dito. Sinabi niya na wala siyang balak sumali sa anumang panig, at nagtataka ang bayani kung gusto niya bang mamatay bilang isang traidor. Sinabi ni Fleo na hindi ito ang ibig niyang sabihin, at sinabi ng mga babaeng mandirigma na dapat matuto ang bayani na makinig sa iba. Binanggit nila na si Fleo ay hindi isang traidor, at sinabi ng bayani na pwede niya silang arestuhin lahat para sa pagtatraidor. Binanggit niya na pwede niyang palayain sila kung tutulong silang kumbinsihin si Fleo, at sinabi ni Fleo na iisa na lang ang kanyang natitirang pagpipilian ngayon. Binanggit niya na hindi niya kayang magkaroon ng problema si Balrosa at ang iba pa, at sinabi niya na dapat silang magpunta sa ibang lugar. Sinabi ni Fenry na okay lang sa kanya basta't kasama niya si Fleo, at hiningi ng mga babaeng mandirigma na isama sila sa kanilang pag-alis. Binanggit ni Balrosa na tinuruan sila mula sa murang edad na dapat durugin ang mga demon, ngunit pagkatapos ng panahon na kasama siya at si Fenry, nagsimulang magduda sila tungkol dito. Nagtatanong na sila kung tama ba na lumaban laban sa mga demon. At hindi niya kayang harapin ang kanyang ama kung susundan niya ang mga taong itinutok ang kanilang puwersa laban sa mga inusenteng tao. Sumang-ayon ng iba pang mga mandirigma sa kanya, at sinabi ni Fleo na dadalhin niya sila sa kanya. Ginamit niya ang kanyang mahika ng teleportasyon, at niteleport niya ang kanyang bahay at mga sakahan kasama ang kanyang mga kaibigan isang sundalo ang napansin si Go, at sinabi niya na ito ang demonyo na madalas na bumibisita kay Fleo. Napansin ni Go na wala na ang bahay. At nagtataka siya kung ito ay gawa ng mga sundalo. Ito ay nagpapagalit sa kanya, at ipinakita niya ang kanyang tunay na anyo bilang ang Dark One. Iniutos niya sa kanyang mga alipin na atakihin ang kaharian ng Clyro at ipakita sa kanila kung ano ang mga demonyo ay binubuo, at tumakbo ang bayani sa unang pagkakataon ng problema. Pagkatapos, nakita natin na si Fleo at ang iba ay na-teleport malapit sa isang bayan na tinatawag na Hofo, na nasa kanluran ng kabisera, at sinabi ni Fleo na kamakailan lang siyang pumunta sa bayang ito upang magbenta ng ilang materyales mula sa dragon. Iniisip ng mga mandirigma na ang lugar na ito ay ligtas mula sa parehong bayani at ang Dark One, at natutuwa si Balrosa na marinig ito. Humingi ng paumanhin si Fleo sa kanila sa lahat ng pinagdaanan, at sinabi ni Fenry na hindi ito kasalanan ni Fleo sinabi niya na pwede siyang pumunta kahit saan basta't kasama niya si Fleo, dahil siya ay asawa nito, at pumasok silang lahat sa loob upang maghapunan. Pagkatapos, nakikita natin na nagsimula ng digmaan ang mga demonyo laban sa mga tao, at kanilang napanakop ang bawat lungsod bago ang hilagang pook ng mga tao. Sa ngayon, nakikipaglaban sila sa mga tao sa hilagang stronghold, at iniulat ng isang sundalo sa hari na ang mga demonyo ay malapit ng magtagumpay sa paglagpas sa hilagang stronghold anumang oras ngayon. Tinanong ng hari ang sundalo kung ano ang ginagawa ng bayani, at binanggit ng sundalo na nagtatago ito sa katibayan sa timog. Sinabi ng hari sa sundalo na hilahin siya palabas, at nagmungkahi ang isa sa mga ministro ng hari na dapat nilang tawagin ang lahat ng mga mangkukulam sa kaharian at maghanda para sa pagsasagawa ng paglilinis. Hindi sangayon ng hari sa paggamit nito, ngunit sinabi ng kanyang mga ministro na wala silang pagpipilian dahil hindi na nila maaasahan ang bayani. Binanggit nila na hindi sila magtatagumpay laban sa mga demonyo kung magtagumpay ito sa paglabas sa hilagang stronghold, at hiningi nila sa hari na gawin ang kanyang desisyon ng mabilisan. Pagkatapos, ang eksena ay nagkat sa madilim na isa na nagtatanong sa isang demon na tinatawag na Greenell tungkol sa sitwasyon sa digmaan, at sinasabi ni greenal na ito na ang tamang panahon. Pagkatapos, sinabi ng madilim na dapat silang umatras, ngunit hindi maintindihan ni Yas ang rason sa likod nito sinabi ng madilim na ang mga tao ay gagamit ng paglilinis, at hindi niya nais na mahuli ang anumang demonyo dito. Samantala, sa kabisayaan, makikita natin ang maraming mangkukulam na nagtatangkang maglinis kasama-sama. At ang hari ay kasama rin sa kanila. Nakaya na nilang matagumpay na itampok ang ice spell at itaboy ang mga demonyo. Pagkatapos, bumalik si Fleo sa kanyang bahay, at binati siya ni Fenry. Tinanong niya ito kung naghihintay ba siya para sa kanya, at sinabi ni Fenry na oo alam niyang oras na para bumalik siya. Nagtaka siya kung gusto niya ng makakain, at sinabi ni Fleo na mas gusto niya iyon. Kumain silang lahat, at tinanong ni Fenry si Fleo kung nakahanap na siya ng kasosyo sa negosyo. Sinabi ni Fleo na oo, at binanggit niya na sa araw na iyon ay naghahanap siya dahil maraming tindahan sa HTO ang nais niyang alamin kung magkano ang singil nila sa armor. Sinabi ni Blossom na iniisip niya na ibenta ang mga gulay mula sa kanilang mga taniman. Binanggit niya na hindi na niya kayang mabuhay ng libre dito, at sinabi ni Fleo na huwag siyang mag tungkol dito. Sinabi ni Biri na iniisip niyang magparami ng mga kabayo, at binanggit niya na magiging magandang kita ito kung maaari niyang arkilahin ang mga ito. Sinabi ni Blossom na si Biri ay tagapag-alaga ng mga kabayo sa kastilyo, at sanay siya sa pag-aalaga ng mga ito. Sinabi ni Fleo na maaari niyang gamitin ang garahe sa labas ng bahay para dito, at malungkot si Bal, Rosa, at Bellano na hindi sila makagawa ng anumang bagay na makakapagbigay sa kanila ng karagdagang pera. Sinabi ni Fenry na hindi malaking problema para sa kanya ang alagaan sila, at binanggit niya na bilang leader, tungkulin niyang alagaan ng kanyang grupo, ngunit hindi gusto ng dalawang babae ang tunog nito. Pinakiusapan sila ni Fleo na huwag mag-alala tungkol dito, at binanggit niya na maaari silang tumulong sa kanila sa gawaing bahay at mag-focus sa kanilang pagsasanay naglilipat ang eksena sa palasyo, at natuklasan natin na dahil sa paglilinis, umatras ang Dark Army, at tatagal ng tatlong buwan bago mawala ang sumpa, kaya hindi makakalapit ang Dark Army sa nilinis na lupain sa panahong ito. Sinabi ng prinsesa na okay lang ito, ngunit dahil sa sumpang iyon, naubos ng mga mangkukulam ang kanilang mga kapangyarihan. At tatagal ng dalawang hanggang tatlong buwan bago sila makabawi, Sinabi niyang siya na ang magpapalit sa mga tungkulin ng kanyang ama ayon sa batas ng mga Diyos dahil ang kanyang ama ay hindi rin makapaglingkod, at bilang unang utos niya, binawi niya ang posisyon ng bayani. Sinabi niyang hindi siya tumulong habang nasa panganib bansa, at ito ang angkop na parusa para sa kanyang kasalanan. Nagtanong ang mga ministro kung paano niya plano lutasin ang Dark Army sa ganitong kaso, at nagtataka sila kung balak niyang tawagin ang isang bagong bayani sinabi ng prinsesa na hindi nila sapat ang mga mangkukulam para tawagin ang isang bagong bayani, at binanggit niya na dapat silang magkonsulta sa orakulo. Pagkatapos, nakita natin ang bayani na pinalabas sa kastilyo, at siya ay nagulat sa narinig niya. Sinubukan niyang makipag-argumento sa sundalong pinalabas sa kanya, ngunit hindi ito pinakinggan ng sundalo, at sinabi sa bayani na pwede siyang pumunta kahit saan gusto niya. Pagkatapos ay nagkatang eksena sa Fenry at Fleo na papatulog na at tinatanong ni Fleo si Fenry kung gising pa siya. Sinabi ni Fenry na gising siya, at nabanggit ni Fleo na si Fenry ay nagtatrabaho ng husto mula nang maglipat sila dito. Sinabi ni Fenry na gagawin niya ang lahat kung para kay Fleo ito, at sinubukan ni Fleo sabihin kay Fenry na nagpapasalamat siya sa kanya, ngunit nakatulog na siya nang hindi ito pinakikinggan. Iniisip ni Fleo na siya ay nag-aalala nang siya ay itinapon sa mundong ito ng mag-isa, Munit sa anumang paraan, siya ay nakaligtas at nagawa niyang makahanap ng trabaho at bahay. Alam niyang hindi niya magagawa ang payapang buhay na ito kung siya ay nag-iisa. Kinabukasan, sinabi ng mga babae kay Fenry at Fleo na dapat silang mag-date. Excited si Fenry sa marinig ito, ngunit hindi sigurado si Fleo. Sinabi ni Bellano sa kanya na ang mga kasal ay hindi dapat mahiya na mag-date. Pagkatapos, nagtungo si na Fenry at Fleo sa bayan para sa kanilang date at nagpunta sila sa iba't ibang lugar. Pagkatapos nilang kumain, naglakad silang dalawa sa paligid ng palengke at sinabi ni Fleo kay Fenry na bibilhan niya ito ng regalo para sa palaging pagtulong sa kanya. Hiniling niya sa kanya na pumili ng anumang gusto niya at masaya si Fenry sa marinig ito dahil hindi pa siya kailanman nagkaroon ng regalo. Pagkatapos, naghanap silang dalawa ng bagay na kahit sila ay nagugustuhan, at natagpuan nila ang isang brooch. Napansin ni Fleo na tugma ito sa kulay ng buhok ni Fenry, kaya binili niya ito para sa kanya. Sinabi niya na maganda ito sa kanya, at nagustuhan din ito ni Fenry. Pagkatapos, nakikita natin si Fenry na tumitingin sa brooch habang nag-iisa sa gabi. At sa pagkakita nito, iniisip ng iba pang mga babae na marahil ay nagkaroon ng magandang oras ang dalawa. Ngunit ito ay nagpapangilabot sa kanila dahil sa inggit sa mag-asawa. Pagkatapos ay nagkatang eksena sa paggising ni Fleo sa gabi, at napapansin niya na si Fenry ay natutulog sa parehong kama kasama siya. Ito ay nagpapahiya sa kanya, ngunit pinabayaan niya ito, sa palagay niya ipagod si Fenry, at natulog silang dalawa ng magkasama. Pagkatapos, nakikita natin na ang bayani ay pumasok sa kaban ng yaman ng palasyo upang hanapin ang isang mahalagang bagay at galit siya sa prinsesa dahil binalik niya ang kanyang titulo. Tinatanong siya ng kanyang lingkod na si Suya kung ano ang gagawin niya ngayon, at sinabi niya na hindi siya sasuko sa pagiging bayani. Iniisip niya na marahil mayroong kayamanan na kayang harapin ang madilim na nilalang sa lugar na ito, at kung mahanap niya ito, magiging bayani siya ulit. Galit siya na si Fleo ay magagamit ang mahika na hindi niya kayang gawin kahit siya ang pinili na bayani, at iniisip niya na maibabalik niya ang mga bagay kung magkakaroon lang siya ng kapangyarihan. Pagkatapos ay naririnig niya ang isang tinig na nagtatanong kung hinahanap niya ang kapangyarihan, at sinasabihan siya na pakawalan siya kung nais niya ito. Isang lihim na pinto ang biglang nagbukas sa kaban ng yaman, at hinihiling sa kanya ng tinig na hilahin ang tibak upang palayain siya, at tutuperan niya ang anumang nais niyang ibigay na kahilingan. Tinatanong ni Suya ang bayani kung sino ang kausap niya, at nagulat ang bayani na hindi niya naririnig ang tinig na ito. Ito ay nagpapagduda sa kanya sa layunin ng taong nasa likod ng tinig. Ngunit hinila pa rin niya ang upang palayain ito. Nang siya ay rin sa pamamagitan ng tanong kung takot siya, biglang dumating si Hayajin doon at pinasasalamatan siya ng bayani sa pagpapalaya sa kanyang selyo. Napapansin ng bayani na ang kanyang tinig ay nagsasalita diretso sa kanyang isipan at sinasabi niya na tatlong kahilingan ang ibibigay niya. Isiniwalat ng bayani ang kanyang unang kahilingan. Pagkatapos ay pumuputo lang eksena sa Oracle na si Ursula na bumibisita sa palasyo at siya ay nagtataka kung bakit hiningi ng prinsesa na makipagkita sa kanya. Binanggit ng prinsesa na ang tanging bagay na nagpoprotekta sa kaharian na ito ay ang paglilinis, at gusto niyang alamin ang kanilang susunod na galaw bago maglaho ang sumpa. Isang kakaibang kwintas ang biglang nagbibin sa lahat sa palasyo, at sila ay nagtataka kung ano ang nangyayari. Sa pagkakita sa kwintas, hinihiling ng prinsesa sa ilang mga sundalo na pumunta sa ilalim ng treasury at hanapin ang mga mananakop na responsable dito. Samantala, ang iba ay nagtataka kung ano ito, at sinabi ni Ursula sa kanila na ito ay ang tawag ng sakripisyo kapalit ng pagkakaloob ng mga kahilingan, isang tiyak na Jean ang gumagamit nito upang putulin ang mga inaalok na biktima, at lahat ay takot na marinig ito. Nagtataka sila kung bakit sila ang tina-target, at sinabi ng prinsesa sa kanila na noong unang panahon isang hari ng kod ang nagnanais na mamatay ang madilim na nilalang. Narinig niya na kalahati ng mga buhay sa kontinente ang naging kabayaran para sa kahilingang iyon. At pagkatapos nito, ang Jin ay naiselyo, at kinailangan ang lahat ng mga mangkukulam sa kaharian para gawin ito. Ngayon ang sinumang nagpalaya sa selyong iyon at nagkakaloob ng kahilingan sa nasabing gin. Iniisip ng prinsesa na ang kabayaran ay ibabayad kapag ang kahilingan ay ganap na natupad, at tinatanong si Ursula kung ano ang magagawa nila upang malampasan ang panganib na ito. Binasa ni Ursula ang kapalaran, at sinabi niya sa kanila na kailangan nilang hanapin ang tunay na bayani ang taong ito ay mayroon ng tinatawag, at iniisip ng mga ministro na marahil ay ang manlalakbay na hindi nais magtrabaho sa ilalim ng hari. Sinabi ni Ursula na ang taong ito ay nasa kanluran ng kaharian, at sinubukan ng mga ministro na ihanda ang ilang mga sundalo upang hanapin ang bawat bayan at baryo sa kanluran para sa fleo, ngunit pinigilan sila ng prinsesa, na sinasabi na kailangan nila ang kanilang mga puwersa upang protektahan ang lugar na ito. Binanggit niya na siya ang mismong pupunta upang hanapin si Fleo. Pagkatapos, nakikita natin si Fleo na nagbebenta ng kanyang shield sa isa sa mga tindahan sa bayan, at napagtanto ng tindero na ang shield ay gawa sa mga kaliskis ng dragon. Sinabi ni Fleo sa kanya na may magandang mata siya, at binanggit ng tindero na kamakailan lamang niyang narinig na ang isang lokal na magtitinda ng karne ay nakakuha ng malaking dami ng dragon meat hindi pa masyadong matagal ang nakalilipas, at nagtataka siya kung ito rin ang gawa ni Fleo. Sinabi ni Fleo na oo at kumuha siya ng mga materyales mula sa isang lihim na ruta sa pamamagitan ng isang kaibigan. Hinihiling niya sa tindero na manahimik tungkol dito at nauunawaan ito ng tindero at hinihiling kay Fleo na ipagpatuloy ang pagbebenta ng mga produkto mula sa naturang lihim na ruta sa kanya. Sumasang ayon si Fleo at sinabi niyang dadalhin niya sa kanya ang natitirang armas mamaya. Pagkatapos ay tinanong niya ang tindero kung may kilala siyang maaaring bumili ng balat ng mga magic beasts mula sa kanya at ipinaliwanag niya na bago pa lamang siya sa lugar na ito, kaya naghahanap siya ng ilang regular na kasosyo upang ipamahagi ang mga kalakal. Sumang-ayon ang tindero na ipakilala siya sa ilang mga tao, at sa pagkakita rito, iniisip ni na Fenry at Bali Rosa na magaling na negosyante si Fleo. Sinabi ni Fenry sa kanya na nabanggit ni Fleo na siya ay isang mga ngalakal sa kanyang dating buhay, at naiingit si Bali Rosa kay Fenry dahil sa kanyang asawa, ngunit sinabi ni Fenry na mayroon na siyang magaling na manliligaw sa katauhan ni Gao. Hindi paborito ni Bali Rosa ang ideyang ito, at dumating si Fleo doon, pinasalamatan niya si Bali Rosa sa pagpapakilala sa kanya sa tindahan na iyon. At binanggit niya na madalas siyang pumupunta dito noong siya ay isang mandirigma, kaya natutuwa siyang makatulong. Pagkatapos, nagtungo silang tatlo sa kanilang tahanan, at sa daan, binanggit ni Fenry na tila masaya si Fleo sa pagnenegosyo. Sinabi ni Fleo na dati siyang mga ngalakal, kaya ang ganitong uri ng trabaho ay bagay sa kanya, at binanggit ni Fenry na maganda na makita siyang ganoon kasipag, ngunit mamimiss niya ang pagtutuunan ng pansin ng isa't isa. Humihiling siya na sana ay magkasama sila paminsan-minsan, at pumayag si Fleo na gawin iyon. Biglang naramdaman ng sistema na may isang gene na papalapit sa kanya, at napansin ni Fleo na nasa likuran niya ito. Nagpakilala si Heya, at tinanong ni Fleo kung ano ang maaari niyang gawin para sa kanya. Naalala niya na ang unang kahilingan ng bayani ay ang kamatayan ni Fleo, at sinubukan nitong atakihin siya. Nagpadala ang sistema ng isang barikada upang protektahan si Fleo, ngunit tumalon si Fenry upang iligtas siya, ito ay nakasasugat sa kanya ng labis. At sinuri ni Fleo ang kanyang kalagayan. Samantala, naglununsad ng ilang atake si Hia kay Fleo, ngunit hindi makalampas ang kanyang mga atake sa kanyang mga barikada. Sinubukan ni Fleo na gamitin ang mahikang pagpapagaling kay Fenry, ngunit sinabi ng sistema sa kanya na ang kanyang mga sugat ay labis na malalim upang mapagaling, at wala siyang ibang mahika na maaaring gamitin upang pagalingin si Fenry. Pagkatapos, inatake si Fleo ng isang mahika na tinatawag na primitibong ilaw, ngunit ito ay walang epekto sa kanya. At pagkatapos makita ang mahika, pinangunahan ni Fleo ito kasama ang ilang mga madilim na mahika. Pagkatapos ay sinabi niyang hindi niya papatawarin si Heia sa pagkakasakit kay Fenry at naghanda siyang labanan siya. Ginamit ni Fleo ang isang spell sa katawan ni Fen upang ibalik ang oras at ito'y nagpagaling kay Fenry. Nabigla siya na makakita ng tao na gumamit ng time reversal spell at nagtaka siya kung sino ito. Pagkatapos, sinuntok ni Fleo si Heia sa mukha at tinadyakan siya. Sinubukan ni Heia na gamitin ang primordial dark magic laban sa kanya ngunit dinaspelito ni Fleo at hinawakan siya sa ulo. Tinanong ni Hiia kung ano siya, at napansin niya na ang lahat ng stats nito ay walang hanggan. Binangga ni Fleo si Hiia sa isang pader at sinimulang suntukin siya. Napansin ni Hiia na walang silbi ang kanyang defensive spell, at nagising si Fenry. Tinanong siya ni Balrosa kung ayos lang siya, at sinabi niyang ayos lang siya. Napansin niyang wala siyang kahit isang sugat at nagtaka kung ano ang nangyayari. Sinabi ni Balrosa na ito ay dahil sa magic ni Fleo, at napansin ni Fena na walang awang binubugbog ni Fleo si Hiia. Masaya siyang makita na lumalaban siya ng walang awa para sa kanya, kahit na hindi kayang sakta ng tao ang isang jean. Naalala niya noong una niyang makilala si Fleo. Sinabi nitong ayaw niya ng laban. Binanggit niya na ayaw niyang pumatay ng sinumang sumuko na, at nagtaka siya kung ginagawa niya ito para sa kanya. Patuloy na binubugbog ni Fleo si Hiia at itinaas siya sa leeg. Nakiusap si Hiia na patawarin siya, ngunit sinabi nitong hindi niya magagawa dahil sinaktan niya si Fenry. Sinabi ni Fenry kay Fleo na tumigil na. Sinabi niyang masaya siya na nagagalit siya para sa kanya, ngunit sinabi rin niyang ayaw niyang pumatay ng kahit sino. Binanggit niya na ayaw niyang mawala ang kabaitan nito dahil sa kanya. At binitiwan ni Fleo si Hiia. Napansin niyang ayos lang si Fenry, at sinabi nitong ligtas na siya ngayon. Masaya si Fleo na makita ito, at niyakap niya siya. Pagkatapos, nakita natin ang prinsesa na teleport papunta sa kung saan, at naramdaman ng mga mangkukulam ang sobrang panghihina matapos gamitin ang spell. Humingi ng paumanhin ang prinsesa sa kanila dahil sa labis na hinihingi kahit na sila ay nagpapagaling pa, ngunit sinabi ng mga mangkukulam na ayos lang at humingi sila ng paumanhin dahil hindi nila nadala ang prinsesa ng mas malayo dahil sa kakulangan ng kanilang mahika. Inutusan ng prinsesa ang mga sundalo na protektahan ang mga mangkukulam habang nagpapahinga sila, at naisip niya na hinanap nila ang tunay na bayani sa pamamagitan ng pagtatanong sa iba't ibang tao, ngunit wala silang swerte. Ang kwintas ng sakripisyo sa mga leeg ng lahat ay nawala, at nagtanong sila kung ano ang ibig sabihin nito. Naisip ng prinsesa na maaaring nabigo ang Gina Grant ang kahilingan, at ang eksena ay lumipat sa Royal Capital. Nakita natin na pinaligiran ng mga sundalo ang treasury, at inutusan nilang lumabas ang bayani. Sinabi nilang iniutos sila na dalhin siya sa unang prinsesa, at tinanong ni Suya ang bayani kung ano ang gagawin nila dahil papatayin sila kapag nahuli sila. Nagtaka ang bayani kung nagsisinungaling ang Jin tungkol sa pagtupad ng mga kahilingan, at narinig niya ang boses ng isang taong nagulat na nabigo ang Jin na Grant ang isang kahilingan. May lumabas na isang masamang nilalang mula sa altar ng ceiling Sword, at pinasok nito si Soya. Masaya siyang magkaroon ng tunay na katawan pagkatapos ng maraming siglo ng pagkakakulong at pinalitan niya ang kanyang mga damit gamit ang mahika dahil hindi ito ayon sa kanyang panlasa. Nagulat ang bayani na kaya ni Suya gumamit ng mahika, at sinabi niya na hindi siya si Suya. Siya ay ang magis ng hating gabi na si Dames, at pinasalamatan niya siya sa pagpapalaya sa kanya mula sa kanyang selyo. Ibibigay niya ang kapangyarihang nais ng bayani. Pagkatapos, pinalitan niya ang bayani ng isang halimaw, at ang bayani ay nakatakas mula sa treasury. Sinasakyan siya ni Dames at sinabi niyang parurusahan niya ang mga tao ng Royal Family dahil sa pagselyo sa kanya. Pumunta siya sa CLE at napansin niya ang isang nawawalang teleportation circle at nalaman niya na wala doon ang Royal Family. Sinabi niyang hindi niya papayagang makalayo sila at iniwan niya ang palasyo upang hanapin sila. Pagkatapos, pinagaling ni Fleo si Hiia at natakot siya nang makita si Fleo. Nakiusap siya na patawarin siya at napansin niya na ganap na siyang gumaling. Nagtaka siya kung bakit at sinabi ni Fleo na ito'y dahil maayos na si Fen. Tinanong ni Balrosa si Fleo kung ano ang gagawin niya sa Gina ito. At sinabi niya na hindi nila siya maaaring iwan sa mga lokal na gwardya o mga kabalyero. Naisip ni Fleo na maaaring mas mabuting ay selyo siya muli sa kayamanan ng kastilyo at nagtaka siya kung paano niya nalaman iyon. Sinabi ni Fleo na nadagdagan muli ang repertoire ng mga spell na kaya niyang gamitin at ginamit niya ang isa sa mga ito upang silipin ang isip ni Hiia dahil gusto niyang malaman kung bakit sila inatake. Dito niya nalaman na ang bayani ang nagpalaya sa selyo ni Hiia at hiniling sa kanya na patayin si Fleo bilang unang kahilingan. Nagulat si Hiia na kaya ni Fleo gamitin ang memory reading dahil ito ay isang spell na tanging siya lamang ang makakagamit, at sinabi ni Fleo na hindi niya siya maibabalik sa kastilyo dahil siya ay isang mapanganib na jin na maaaring mag ng isang kahilingan kapalit ng maraming buhay. Nagtaka si Balrosa kung ano ang gagawin nila sa kasong ito at sinabi ni Fenry na may madaling solusyon para dito. Binanggit niya na maaari siyang maging tagapaglingkod ni Fleo mula ngayon at pinaalalahanan siya ni Fleo na ayaw niya ng tagapaglingkod. Sinabi ni Fenry na alam niya ito, ngunit mas mabuting panatilihin si Hiia malapit sa kanila dahil hindi sila maaaring umasa sa kastilyo. Iniisip niya na kung ang isang malakas na jin tulad ni Hiia ay sasama sa kanila, magiging malaking tulong siya. Sinabi ni Fleo na magaling nang mag-persuade si Fenry, ngunit lumalabas ang kanyang mga iniisip. Sinabi ni Fenry na alam niyang hindi lahat ay tungkol sa kapangyarihan, ngunit ang pagkakaroon ng isang malakas na miyembro ay makakatulong sa buong pangkat. Tinanong ni Fleo kung sigurado siya sa desisyong ito dahil si Hiia ang siyang nanakit sa kanya. Sinabi ni Fenry na nakakainis na natalo siya, ngunit ito ay dahil sa kanyang sariling kahinaan. Pumayag si Fleo sa kanyang desisyon dahil siya ay matibay tinanong niya si Hiya na kunin ang kanyang kamay kung makakapanumpa siya na hindi na siya muling kukuha ng buhay ng iba, at naisip ni Hiya na hanggang ngayon ay iniisip niya na ang mga tao ay mga sakim na nilalang na nais lamang masiyahan ang kanilang mga kagustuhan sa anumang halaga. Ngunit iba itong tao, kinuha niya ang kamay ni Fleo, at sinabi niya na nais niyang makita kung ano ang magagawa niya sa lahat ng kapangyarihan na hawak niya. Binanggit niya na ipapangako niya ang kanyang kapangyarihan at katawan sa kanya, at humingi ng paumanhin si Fleo dahil nadala siya kanina. Sinabi ni Hiia na hindi niya kailangan magpaumanhin, at naisip niya na ang pag-alala sa mata ni Fleo na puno ng galit kanina ay nagpapasaya sa kanya. Naramdaman ni Fenry na may iniisip na kakaiba si Hiia. Ngunit itinanggi ni Hiia ang kanyang mga akusasyon. Naisip ni Fleo na kailangan niyang maibalik sa normalang bayan, at nagtaka siya kung dapat ba niyang gamitin ang kanyang time reversal spell para dito. Sinabi ni Hiia kay Fleo na huwag nang gamitin muli ang spell na iyon, at ipinaliwanag niya na ang spell na ito ay nagpapabalik ng oras sa isang tinukoy na lugar kaya madali itong magdulot ng hindi inaasahang aksidente. Kahit siya mismo ang gumagamit ng spell na ito, nililimitahan niya ang mga epekto nito sa isang tao lamang. At ito ay isang spell na hindi dapat ginagamit ng tao, Nagtaka si Fleo kung paano niya nagamit ang spell na ito sa kasong ito, at sinabi ni Hiia na ito ay dahil lahat ng kanyang stats ay walang hanggan. Napagtanto ni Fleo na ito ang ibig sabihin ng kakaibang simbolo, at ipinaliwanag niya na hanggat mayroon siyang mga stats na ito, maaari niyang gamitin ang total acquisition magic na tanging isang transcendent lamang ang makakagamit. Binanggit ni Hiia na kapag tinamaan siya ng isang spell, maaari niyang gamitin ang spell na iyon kasama ang lahat ng uri ng mahika nito na ni Fleo na dahil tinamaan siya ng spell ni Hiia, maaari niyang gamitin ng mahika na karaniwang jeans lamang ang nakakagamit. Sinabi niya na tama iyon, ngunit ang paggamit ng time reversal magic ay magdudulot pa rin ng aksidente, at hiniling ni Hiia na huwag nang gamitin muli ang spell na iyon. Naiintindihan ni Fleo, at ginamit niya ang restoration magic upang ayusin ang bayan. Pagkatapos, umuwi silang lahat. At natakot si Blossom at ang iba pang mga babae nang makita ang isang jean. Sinabi ni Hiia sa kanila na maninarahan siya doon mula ngayon, at nagulat sila na talagang may mga jean. Sinabi ni Fleo na dinala niya ito dahil wala siyang ibang mapupuntahan, at sinabi ni Balrosa kay Hiia na inihanda na niya ang kanyang silid. Tinanong ni Bori kung magiging maayos ba sila na nakatira kasama ang isang jean, at sinabi ni Balrosa na magiging maayos sila hanggat naroon si Fleo. Pagkatapos, ipinakita niya kay Hiia ang kanyang silid. At ang eksena ay lumipat kay Fleo na nag-iisip tungkol sa laban nila ni Hiia sa gabi. Tinanong siya ni Balrosa kung maayos lang ba siya at sinabi ni Fleo na iniisip lang siya ng isang bagay. Humingi siya ng paumanhin kay Balrosa dahil natakot siya noong hapon at sinabi nito na ayos lang iyon dahil hindi naman siya natakot. Sinabi ni Fleo na maaaring mayroon siyang kapangyarihan ngunit wala siyang ideya kung paano ito gagamitin. Sinabi ni Balrosa na wala siyang kaparehong kapangyarihan tulad ni Fleo ngunit mayroon siyang katulad na pagkalito. Binanggit niya na nagkamali siya tungkol sa kung sino ang kanyang mga kaelyado at kalaban, at sa ngayon iniisip niya kung bakit siya nagsusumikap na maging malakas at kung sino ang kailangan niyang labanan. Sinabi niya na hindi niya sana kailangang mag-isip ng ganito kung hindi niya nakilala ang dalawa, at nagpapasalamat siya sa kanilang dalawa para dito. Pagkatapos, pumunta si Fleo sa kanyang silid at napansin niyang mukhang malungkot si Fenry. Tinanong niya kung may problema at umakyat si Fenry sa ibabaw ni Fleo. Iniisip niya kung babalik na si Fleo sa kanyang mundo at tinanong siya ni Fleo kung bakit niya naiisip ito. Pinaalala ni Fenry na sinabi ni Fleo na kaya niyang gamitin ang anumang spell na tumama sa kanya at ngayong magagamit na niya ang mahika ng isang genie, maaari na siyang makauwi. Hiniling niya kay Fleo na huwag siyang iwan at isama siya. Sinabi ni Fleo na hindi siya babalik. Binanggit niya na ang kanyang mundo ay hindi angkop para sa mga demi-human at wala siyang balak na iwan siya. Tinanong niya si Fenry kung magiging tunay na asawa na ba niya ito sa pagkakataong ito, at binanggit niya na ang pag-iisip na mawala si Fenry ang nagpapaalala sa kanya kung gaano niya ito pinahahalagahan. Sinabi niya na hindi niya maisip ang buhay na wala ito ngayon, at sinabi ni Fenry na palagi niyang inisip na tunay na mag-asawa sila. Binanggit niya na tinuruan lang siya kung paano lumaban at pamunuan ng isang kawan, ngunit natutunan niya ang maraming damdamin mula nang makilala niya si Fleo. Hinalikan siya ni Fleo, at naalala ni Fenry na sinabi niya noon na inangkin niya ang anyong iyon upang makatakas sa kastilyo. Sinabi niya na hindi na kailangan ni Fleo magtago, ngunit binanggit ni Fleo na ito ang tunay niyang anyo sa mundong ito. Sinabi niya na ang dating niyang pangalan at anyo ay maaaring manatili sa nakaraan, at sapat na para sa kanya na maalala ito ni Fenry. Tinangka ni Fleo na gawin ang higit pa kasama si Fenry, ngunit napansin niya si Hiia na nanunood sa kanila, at tinanong nila kung gaano na siya katagal doon. Sinabi niya na nandito na siya mula sa simula, at binanggit niya na tungkulin niyang malaman ang kinaroroonan ni Fleo sa lahat ng oras bilang kanyang lingkod. Pinagbawalan siya ni Fleo na gawin ito mula ngayon, at sinabi niya na kailangang matutunan ni Hiia ang ilang common sense kung nais niyang manatili doon. Nagalit din si Fenry kay Hiia, at naririnig ni Blossom at ng iba pa ang lahat ng kanilang sinasabi mula sa kabilang silid. Iniisip nilang dapat nilang hinaan ang kanilang boses habang naguusap ng ganito. Sinabi ni Hiia na gagawin niyang invisible ang sarili sa susunod na mamboboso siya sa kanila, at sinabi nila na hindi niya maaaring gawin ito. Samantala, hinahanap ng prinsesa ng Clay Road ang bawat sulok kung saan maaaring naruroon si Fleo, nagtatanong tungkol sa isang adventurer na kayang talunin ang maraming mahiwagang halimaw ng sabay-sabay, ngunit wala siyang swerte. Si Fleo ay masaya sa kanyang buhay sa probinsya kasama ang kanyang mga kasamahan, at ngayon may bago ng karagdagan sa grupo, si AJ, na hindi lamang kontrolado ang liwanag at dilim ng pinagmulan kundi pati na rin kayang palamigin ang sarsa ng tanghal iyan. Na tumutulong upang mapataas ang kalidad ng kusina. Maaari sana siyang gumamit ng mahika para gawin ang lahat, ngunit hindi ito pinayagan ng lupin dahil, ayon sa kanya, trabaho niyang magluto para sa kanyang asawa. Kaya kung gusto niyang tumulong, si AJ ang bahala sa paglilinis ng bahay, isang bagay na kaya rin niyang tapusin sa ilang segundo. Nang marinig ito, natakot ang iba pang mga babae na paaalisin sila dahil tumutulong sila sa paglilinis ng bahay bilang kapalit ng paninirahan doon. Natila hindi na kinakailangan. Bilang resulta, nagtatrabaho ng walang tigil si Blossom sa hardin, ginagawa niyang sulit ang kanyang pananatili. Si Sairin ay tila natatakot sa pagpapaalis at nagiging isang higanteng hayop upang hukayin ang lupa ng mabilis hanggat maaari plano ni Bier na magtayo ng negosyo sa karwahe upang makatulong sa mga gastusin, ngunit sa ngayon, ang nagawa lamang niya ay alagaan ang mga kabayo. Gayunpaman, tila kinikilala ng mga hayop na pinahahalagahan siya ng babae. Natinitrito ang may-ari ng may malaking pagmamahal. Kasabay nito, naaalala ni Mina ang kanyang ama at kapatid, kung paano siya naging isang mago ng kastilyo tulad nila, ngayon mayroon siyang fleo upang tulungan siyang maging mas makapangyarihan, kahit na dahan-dahan, at kahit napakiramdam niya ay isang kabiguan siya sa karamihan ng oras. Sa huli, ang tanging nais niya ay matutunan ng higit pang mga spell at parangalan ng pangalan ng kanyang pamilya. Samantala, isang mahiwagang kabayo ang sumalakay sa Hardini Blossom at winasak ang mga pananim hanggang sa sumugo dito sa mago. Nabumaba lamang upang tingnan kung ano ang nangyayari. Nagawa niyang mag ng spell na nagpahinto sa hayop. Lumapit si Valer Russo at sinabi na tila mapayapa ang hayop na ito kaya wala siyang lakas ng loob na patayin ito at napagpasahang dalhin ito sa bahay. Ngunit ngayong nagpakita na ito ng agresyon, hinugot ng kabalyero ang kanyang espada. Gayunpaman, tinanong ni Bearer kung bigla na lang bang naging agresibo ang kabayo, at nang kumpirmahin ni Bosa, hiningi ng Archer kay C na bumalik sa pagiging isang sungay na kuneho. Pagkatapos ay naghagis siya ng lubed na may pala sa dulo sa bibig ng kabayo kinagat ng hayop ang pala, at ginamit ng babae ang lubid upang paamuhin ang hayop sa pamamagitan ng pagsakay dito. Pinuri ng mga babae ang talento ng kanilang kaibigan, ang tagapamahala ng hayop, na nagtanong kay Baler Rosa kung maaari niyang gamitin ang malawak na bakanting lupa sa paligid ng ari-arian. Ipinaliwanag ni Bosa na lahat ng nasa paligid ng lupa ni Fleo ay pag-aari ng parehong may-ari, at maaari lamang nilang magamit ito kung bibilhin nila ito mula sa gabay. Katulad ng ginawa ng adventurer. Pagkarinig nito, nagkaroon ng ideya si Bier. Sa gitna ng lungsod, masaya si Riz na magkaroon ng ilang oras na magkasama sa kanyang asawa. Akala niya pumunta lang si Fleo upang ibenta ang kanyang mga kagamitan, at hindi ito isang date per se. Gayunpaman, doon siya maaaring maging malambing sa binata ng mas komportable dahil laging mayroong isang tao sa bahay na nagpapagulo sa pagiging malapit ng mag-asawa. Balik sa mga lokal na tindahan, pinupuri ng isang mga ngalakal ang produktong ginawa ng binata mula sa balat ng salamander. Sa kanyang opinyon, ito ay isang magaan na kasuutan na maaaring maging kapakipakinabang para sa mga kababaihan, at kung ganun, magiging interesante itong lagyan ng kaunting kulay. Kaya ipinakita niya ang ilang mga mahiwagang bato para gawin iyon, at nahuli ang atensyon ni F sa Lightstone, isang napakabihirang bagay na nagkakahalaga ng malaking halaga ayon sa mga ngalakal. Habang pinagmamasdan ng kanyang asawa mula sa labas, nagwawala si Ray kapag ipinapakita ni Fleo ang seryoso, masipag na anyo. Bigla na lang, nasaksihan niya ang kadiliman na bumalot sa buong kalangitan. Malapit doon, nagpapatuloy ang prinsesa at ang kanyang mga bantay sa paghahanap, ngunit wala pa ring swerte hanggang makita rin nila ang kalangitan na nagsasara at lumilikha ng malaking mahiwagang bilog na naglalabas ng kidlat mula sa loob. Pagkatapos, lumabas si Demina mula sa bilog kasama ang kanyang bagong mahiwagang nilalang, na dating dakilang bayani ng Clyro. Napansin ng mangkukulam ang prinsesa at hinabol siya. Kaya napaligiran ng mga sundalo ang marangal na babae upang protektahan siya habang nililinis ni Demina ang mga bantay mula sa kanyang daraanan. Dumating si Hawa sa lungsod matapos madama ang alo ng kasamaan at nakatagpo si Narizan at Fleo. Ipinalam niya sa kanila na ang higanting halimaw ay talagang isang tao na nag-assume ng ganitong anyo dahil sa mahika ng mangkukulam na nagngangalang Damalas, ang dakilang Midnight Mage ng Damascus. Matagal ng panahon, ang mangkukulam na ito ang namuno bilang pinakamakapangyarihan sa Magic Kingdom ng Clyro. Ngunit bahira ng madilim na mahika ang kanyang mga kamay, kaya natalo siya ng dakilang bayani noong panahong iyon. Kahit na namatay ang kanyang katawan, nanatili ang kanyang isip na nakaselyo sa loob ng pedestal na may hawak ng espada kung saan nakaselyo si Ha. Sa makatuwid, sa parehong oras, ang Jin ay malaya. Kaya't ang mangkukulam ay hinarap ito. Humingi siya ng pahintulot mula sa kataas-taasang nilalang na alisin ng aswang na nagbabanta sa lungsod. Ipinagkaloob ni Fleo ang pahintulot. Sa kondisyon na unahin ng Jin ang buhay ng mga naninirahan sa lungsod. Sa pagsasalita tungkol dito, tinawag ng binata si Ray upang tulungan ang maraming tao hanggat maaari. Balik sa prinsesa, isang sundalo lamang ang nakaligtas sa kanyang harapan, nanginginig sa takot sa harap ng makapangyarihang mga nilalang, at nakilala ng anak ng hari na si Demina ang dakilang Midnight Mage na nakatayo sa kanyang harapan. Gustong pagmasdan ng mangkukulam ang ekspresyon ng takot ng prinsesa, ngunit sa parehong oras. Kailangan niyang kitilin ang buhay nito sa sandaling iyon. Sa sinabi nyon, ginamit niya ang halimaw upang tapakan ng dalaga, ngunit lumitaw si Hawa upang pigilan ang pinakamasama. Nakilala rin ng mangkukulam ang Jean at tila nawalan siya ng tiwala sa tagumpay kumpara noong una. Sinabi ni Hawa na wawakasan niya ang sinumang manggugulo sa buhay ng kataas-taasang nilalang na kanyang pinaglilingkuran, kaya't kinutsa ni Dames ang katutuhan ng masyado itong madaldal para sa isang nilalang na hindi man lang makapagbigay ng kahilingan kamakailan. Pagkatapos, umakyat siya sa kalangitan upang ipakita ang kanyang kapangyarihan at atakehin ang kanyang kalaban. Ngunit sinipsip ni Hao ang mahika gamit lamang ang isang braso, na lalo pang nagpapahina sa kumpiyansa ng kalaban. Ginawa ni Hao na malinaw na walang mahika ang makakaapekto sa kanya, kaya ang mga naninirahan sa mundong ito, tulad ng mangkukulam, ay walang halaga sa kanya. Nang hindi umubra ang mahika, sinubukan ni Dames ang lakas ng brute force sa pamamagitan ng isang halimaw upang maglunsad ng sabayang atake kasama ang isang spell. Ngunit tinanggihan ng Jean ang anumang pagtatangka ng mangkukulam laban sa kanyang kalaban. Sa kabila ng sunod-sunod na kabiguan, sinubukan ni Amines na panatilihin ang kanyang composure at ipinahayag na hindi siya matatalo. Upang patunayan na totoo ang kanyang sinasabi, binuksan niya ang isang bitak sa kailaliman ng kadiliman at nag-trigger ng isang pagbabago sa katawan ng kanyang halimaw, na itinaas ito sa mga stratospheric na antas na inilalagay ang buong lungsod sa panganib. Gayunpaman, ang mahiwagang bilog na nagpapanatili sa spell na ito ay nasira, na muling binabago ang halimaw. Sa sandaling iyon, dumating si Fleo kasama si Fenry, na nagulat na nakita niya ang higanti mula sa malayo at gumamit ng dispel magic upang mapigilan ito. Lumuhad si Hawa at humingi ng tawad sa paglahok ng kataas-taasang nilalang sa labanan at tinanggap ang anumang parusa. Talagang natakot ang binata sa pastura ng nilalang na ito. Kaya't humiling siya ng kahit paano ay matapos na ang sitwasyon na ito. Sa harap ng isang lubos na sumuko at walang kalaban-laban na damalas inabsorb ng gene ang mangkukulam at ibinalik ang parehong siya at ang halimaw sa kanilang orihinal na mga anyo. Ang dakilang bayani at si Suya na nagbago ang mangkukulam sa isang maliit na pile dores. Nilunok ito ni Ha, na hinatulan si Dam Alas na gumugol ng oras sa loob ng mental na estado ng gene. Doon, didisiplinahin ni Ha ang mangkukulam upang maging kapakipakinabang siya sa kataas-taasang nilalang, si Fleo. Tungkol naman sa dakilang bayani. Dahil nagdulot siya ng maraming problema, hinayaan ni Fleo ang mga bantay ng kastilyo na alagaan siya kung kailan nila kaya. Sa sandaling iyon, dumating ang anak na babae ng hari at ipinakilala ang sarili bilang si Elizabeth Clyro, unang prinsesa ng mahikal na kaharian ng Clyro. Nagpasalamat siya sa adventurer para sa lahat ng nagawa niya para sa kaharian, humihingi ng paumanhin para sa masamang pagtrato na natanggap mula sa hari at sa dakilang bayani, at yumuko sa harap ng adventurer. Ibinunyag niya na ang bayani ay natanggal sa kanyang tungkulin dahil sa lahat ng kaguluhang idinulot niya sa kaharian, kaya't hinanap ni Elizabeth si Fleo upang gawin siyang tunay na tagapagligtas ng bansa. Ngayon na nawala na ng pag-asa ang mga tao sa gitna ng ganitong takot, gayon paman, pinagsisisihan ni Fleo ngunit tinanggihan ng paanyaya dahil alam niyang ang isang tao na tumatanggap ng ganitong kalaking pangako ay dapat handang gamitin ang kanilang kapangyarihan para sa kabutihan ng sangkatauhan ng walang pag-aatubili. At hindi niya ito kayang gawin. Higit sa lahat, ang buhay na mayroon siya ngayon ay ang tanging gusto niya, ang makasama ang kanyang asawa at wala ng iba. Makalipas ang ilang panahon, ang mag-asawa ay tinanggap muli sa kanilang tahanan ng ibang mga babae na humiling na palawakin ng ari-arian sa paligid ng estate. Si B, halimbawa, ay nais mag-alaga ng mahikal na kabayong halimaw, kaya't kailangan niya ng mas malawak na lupa para dito. Sa parehong paraan, nais din ni Blossom na palakihin ang lupain upang makapagtanim ng mas maraming uri ng gulay. Sa pamamagitan ng dalawang negosyong ito, maaari nilang ibenta ang ani gamit ang mga produkto na ginawa sa loob ng ari-arian. Kinilala ni Rice na posible silang lumikha ng mga mahikal na kabayo kung si Bieri ay kasing lakas ni Fleo, ngunit tiyak na ang mga hayop na iyon ay hindi mapapasunod ng mga karaniwang tao. Tiyak ng Archer na kaya niyang panatilihing maamo ang mga nilalang kung magkakaroon sila ng lugar na malayang gagalawan. Kaya't nangako si Fleo nakakausapin ang Panginoon ng Daminyon tungkol dito. Ngunit binigyang diin ng mga babae na gusto nilang bilhin ang lupa sa kanilang sarili. Ipinakita ni Fleo kung magkano ang halaga ng kalapit na lupain batay sa kanyang binayaran para sa kasalukuyang ari-arian, at nasindak ang mga babae sa halaga ng transaksyon. Ipinaliwanag ng adventurer na ang mga lupain na ito ay tumaas ang halaga dahil walang mga demonyo na lumalabas sa lugar na ito. Gayunpaman, Pumayag siyang bilhin ng karagdagang lupain sa kondisyon na sila ang bahala sa lahat ng bagay at ibabalik sa kanya ang 30% ng kita mula sa kanilang trabaho. Walang pag-aatubili, tinanggap ng mga babae ang mungkahi at nagsimulang linangin ang bagong ari-arian, at natatawa si Ri na mas gusto nila ito kaysa sa pagsasanay sa labanan. Si Suven Fleo ay nagmungkahi na si Blossom ay magtanim ng mga gulay na mahirap hanapin sa paligid, gamit ang mahika upang kontrolin ang temperatura at iba pang kinakailangan. Si Ha ay nag-alok na gawin ang serbisyong ito, ngunit kumbinsido si Blossom na hindi lutasin ng mahika ang lahat, at nais niyang subukang magtanim ng mga gulay nang siya mismo ang gagawa. Gayunpaman, dumating si Balano at sinabi niyang gusto niyang makita ang Jean na gumagamit ng mahika upang pasiglahin ang paglilinang na ito, at tinanong ni Blossom kung bakit siya nakabihis ng ganoong paraan. Ipinaliwanag ng maliit na mangkukulam na nagpa siya siyang pumunta sa paaralan ng Mahika sa Hato at sa kasalukuyan siya ay para sa pagsasanay, kabilang na bilang isang guru. Sa harap ng balita, lahat ay nagulat at masaya ng sabay-sabay, at ipinaliwanag ni Balano na ang iba't ibang mga spell na itinuro sa kanya ni Fleo ay nagbigay ng pagkakataong ito ibinunyag niya na isang mahalagang bagay na natuklasan niya ay ang mga spell na karaniwang natutunan para sa digmaan ay maaari ding maging napakakapakipakinabang para sa pang-araw-araw na buhay, dahil sa kanilang bago. Iminungkahi ni Ferna ang bahagi lamang ng taniman ang gawin gamit ang mahika, at sa ganoong paraan, makikita ni Blossom kung magiging kasing produktibo ng natural na bahagi ang bahaging iyon. Dahil dito, tinanggap ng mandirigma ang mga kondisyon basta't seryosohin at maingat na gawin ng mga mago ang trabahong ito sa isang punto ng hapon, namangha si Fleo sa trabahong ginagawa ng lahat sa bukid, at masaya si Rina makita ang lahat na nagtatrabaho ng may sigla. Kaugnay nito, ipinagtapat ng kanyang asawa na gusto niyang magbukas ng sarili niyang tindahan balang araw, at sinusuportahan ito ng lupin dahil tiyak na magkakaroon ng magagandang produkto ang binata na maibibenta. Tatawagin niya ang lahat ng kanyang kaibigan upang bisitahin ang tindahan kahit na mga demonyo pa sila basta't magaan yung tao sila upang makapasok. Sinabi pa niya na niya ang lahat para sa kanyang asawa, at dahil dito, ipinakita ni Fleo sa kanya ang isang singsing na ginawa niya mula sa isang magandang bato na kanyang natagpuan, at ito ang magiging kanilang singsing sa kasal, katulad ng suot niyang singsing. Dahil dito, hindi mapigilan ni Ri ang kanyang kaligayahan at niyakap ang kanyang minamahal ng buong pagmamahal. Sa kabilang banda, ang dating dakilang bayani ng Clyro, na si Rode, ay nagtatanong kung bakit kailangan niyang pagdaanan ito habang nabubulok sa kulungan kasama si Suya. Nagrereklamo na papatayin sila kung hindi sila makakalabas doon. Alam ito ng mabuti, naging desperado ang lalaki at nakiusap na mailabas sila doon. Sa isang kakaibang lugar, si Balrosa ay nakasuot ng itim na damit pangkasal, litong-lito kung nasaan siya hanggang sa lumitaw si Yulem, binabati siya sa okasyon. Pagkatapos, ang mismong hari ng mga demonyo ay lumitaw, pinupuri ang kagandahan ng kanyang nobya. Dahil sa kasal na ito, idineklara ni Yulem na ang hukbo ng mga demonyo ay aylalaan ang lahat ng kanilang lakas upang sakupin ang mundo bilang isang handog pangkasal sa mag-asawa. Inaalok ni Gozel ang buong planeta bilang isang parangal sa kagandahan ng kanyang bagong asawa, ngunit nakita niya ang mundong ito sa mga apoy at tinanggihan ang posibilidad. Gayunpaman, determinado si Gozal na pakasalan ang babaeng ito, sa katunayan, malinaw niyang ipinahayag na mahal niya ito bago halikan ang kanyang minamahal. Sa sandaling iyon, nagising siya mula sa panaginip, sumisigaw at nagtataka kung bakit siya nananaginip ng isang napakabangis na nilalang, lalo na sa ganitong sitwasyon. Pagsapit ng umaga, habang naghahanda ng kape, tinanong ni Riz ang kabalyero kung ayos lang ba ang lahat. Binanggit ni Balrosa na madalas siyang magkaroon ng mga bangungot kamakailan, kaya't sinabi ng Lupin na maaaring ito ay isang indikasyon ng pagkakaroon niya ng pag-ibig dahil, para sa kanilang lahi, ang mga panaginip ay mga imahe ng pagnanasa. Agad na inisip ng mga ibang babae na ang hari ng mga demonyo ang pinapanaginipan ng kanilang kaibigan. Pagkatapos ng lahat, ayon sa kanila, palaging dumadalaw ang demonyo upang makita ang dalaga, nagkukunwa may inaasikaso kay Fleo dahil tuwing wala si Balrosa, ang Panginoon ng Kadiliman ay nakakahanap ng paraan upang umalis ng maaga. Hindi alam ng dalaga kung paano ito tatanggapin at sumigaw na ang buong kwentong ito ay maaaring dahil sa galit sapagkat itinaas niya ang kanyang espada laban dito, kaya't maaaring hinihintay lang niya ang tamang pagkakataon upang patayin siya. Gayunpaman, wala ni isa sa mga kaibigan ang naniwala rito. At binigyang diin ni Blossom na kayang magsanib puwersa ni Gozel ang dalawang lahi tulad ng ginawa ni na Fleo at Rhi. Sa pagsasalita tungkol dito, hindi pa naririnig ng mga dalaga ang kwento kung paano nagkainlaban ng mag-asawa, kaya gusto nilang marinig ito mula kay Fen. Hindi gaanong pinag-isipan ng Lupin ito at hindi niya alam kung paano eksaktong ikukwento, ngunit kung kailangan niyang ilarawan ang kanyang asawa, tiyak na sasabihin niyang palaging handang tumulong sa iba. Hindi tulad ng mga Lupin na palaging nilulutas ang lahat gamit ang mga kuko at ngipin. Si Fleo ay lubhang mapagbigay at tila palaging walang bantay. Sa una, inisip niyang kailangan niyang baguhin ang mga gawin nito bilang paraan upang hindi maging marupok, ngunit sa huli, naniwala siyang hindi masama ang pagkakaroon ng mag-asawang may malambot na puso. Pagsasalita tungkol sa batang lalaki, nakatanggap siya ng alerto tungkol sa isang mahiwagang harang na inilagay niya sa paligid ng lungsod upang mapanatili ang mga kaaway sa malayo, at may isang bagay na nadetect dito, kaya kailangan niyang magmadali upang tukuyin ang banta. Sa isang mas liblib na lugar sa kaharian, napansin ni Magirl ang mga katangian ng protektibong kalasag. Kinabukasan, nalaman ni Elizabeth na karamihan sa mga gintong barya na kamakailan lamang na donate ni Fleo ay mga royal na gintong barya na inilabas ng kastilyo. Naalala ng prinsesa noong tinanggihan ng adventurer na pumili ng panig sa digmaan ngunit kahit papaano ay nagambag ng isang bag ng pera upang matulungan ang muling pagtatayo ng lungsod. Ang mga royal na gintong barya ay hindi ipinapamahagi sa pangkalahatang populasyon. Kaya't kailangang malaman kung paano napunta sa kamay ng lalaking iyon ang ganitong uri ng pera. Dahil dito, naalala ng konseho ng mga count na ibinigay ang ganitong uri ng barya sa huling pagkakataon sa isang binatang nagngangalang Ban Aza, na aksidenteng napatawag sa ibang mundo at pagkatapos ay pinaalis. Dahil dito, pinaghihinalaan niya na si Ban Aza ay si Fleo. Sa harap nito, hindi makapaniwala ang prinsesa at iginiit na dapat magsimula ang kaharian sa paghingi ng tawad sa adventurer. Bigla, Dumating ang isang sundalo, nag-aalerto na ang dating dakilang bayani at ang kanyang lingkod ay tumakas mula sa piitan at tumakas sa kastilyo. Inutusan ni Elizabeth ang lahat na humingi ng tulong mula sa mga tagapagbantay at mga adventurer upang hanapin ang tumakas habang siya ay nagdadalamhati na hindi tinanggap ni Fleo ang titulo ng bayani para sa kanyang sarili. Ngunit alam niyang walang saysay na umiyak sa natapon na gatas dahil siya mismo ang sumuporta sa lalaking may gintong buhok para sa papel ng dakilang bayani sa paligid ng kastilyo, naghahanap ang mga sundalo ng Clyro sa lalaking tumakas mula sa kanyang selda, at si Suet ay pagod na sa pag-iwas sa lahat ng mga sundalo. Mula nang lumabas sila ng selda, sanisi ng bayani ang demonyong si JYN para sa lahat ng ginawa nito, ngunit ipinaalala ni Sun na sila ay nagnanakaw ng mga bagay mula sa kastilyo, lalo na ang isang mahiwagang bag na kinuha niya. Ayon sa lalaki, hindi iyon pagnanakaw kundi isang bayad na pinili niya sa halip na ang perang utang sa kanya ng kaharian dahil nangako ang Clyro na kung gampanan niya ang kanyang tungkulin bilang dakilang bayani. Magkakaroon siya ng sapat na ginto upang mabuhay ng maayos sa buong buhay niya. Kaya't dapat magpasalamat ang kaharian dahil isinuko niya ang mas malaking bayad kapalit ng isang simpleng bag. Sa katunayan, itinuturo ni Suya na iyon lang ang bagay na kayang dalhin ng batang lalaki, ngunit dahil pinag-uusapan nila ang bag, sa wakas ay tiningnan ng binata kung ano ang nasa loob nito. Kaagad, nakakita siya ng isang bol at inilabas ito, iniisip na maaaring may kayamanan dito na maaari niyang ibenta upang pandohan ang kanyang pagtakas. Gayunpaman, ang lahat ng nasa loob ng bol ay isang pala. Bigla, nakarinig ng mga boses ang mga sundalo sa malapit, ngunit nang pumunta sila upang dakpin ang mga tumakas, wala silang nakita sa likod ng mga palumpong. Napag-alaman na naisip ng bayani na gamitin ang pala upang maghukay ng butas sa harap ng mga kaaway, at ang pala ay nakapaghukay ng isang malaking butas sa lupa sa loob ng ilang segundo, na nagpapahintulot sa kanila na magtago. Ang problema ay kung paano nga ba sila makakalabas doon. Samantala, sa kastilyo ng hari ng mga demonyo, ipinaalam ni Ilay Mina sa kanyang Panginoon na maaaring umalis na si Fleo at ang kanyang mga kasama sa kaharian pagkatapos ng mahabang pagsisiyasat na hindi siya natagpuan. Gayunpaman, naniniwala si Gozel na kahit na walang kakayahan si Fleo para doon, dahil ang teleportation ay nagpapahintulot lamang sa paglalakbay sa mga lugar na napuntahan na ng gumagamit, hindi pa nagkaroon ng oras ang adventurer na umalis sa Clyro dahil kakaariting lang niya kamakailan. Dahil dito, nag-ipon ng lakas ng loob si Yulem at ipinagtapat na hindi magandang ideya na magtuon sa paghahanap sa adventurer sa halip na isulong ang hukbo laban sa mga tao. Kahit na malakas ang purification, tiyak na kakayanin nilang pamunuan ang mga mahiwagang hayop sa isang pag-atake at muling punuin ang lupain ng Milium upang ihanda ang daan para sa mga puwersa ng kasamaan patungo sa kastilyo ng Clyro. Sa harap nito, tumayo si Gozel at naalala na ang tao ay may kakayahang gumamit ng purification ng mag-isa. Sa makatuwid, kahit na isakripisyo ang mga mahiwagang hayop upang ihanda ang daan, nagagawa ni Fleo na linisin ang lahat at bawat isa ng walang tulong, kaya siya ang kailangang maging prioridad. Pagkatapos, malinaw na sinabi ni Mulius na hindi niya magagawang patahimikin ang mga tumututol sa hari ng mga demonyo, at mahinahon niyang hinaplos ang ulo ng lingkod, humihingi ng paumanhin sa gulong idinulot niya kamakailan, ngunit hindi niya lalabagin ang kanyang personal na mga prinsipyo. Pagkatapos ng lahat, hindi niya nakikita ang punto sa sapilitang sakripisyo ng mga kasamahan upang masakop ang mga tao. Samantala, isang babae ang nagmamanman sa pag-uusap ng dalawa nang hindi nagaksaya ng oras, bumalik siya kay Uward, kapatid ni Gol, at ipinaalam sa kanya ang balak nitong gawin. Hindi na matiis ni Yuger ang asal ng kanyang kapatid sa usaping ito dahil balak ni Gol na higit pang higpitan ng pag-atake at kahit na kumuha ng tao sa hukbo. Ipinaliwanag ng isa na ang taong ito ay may kakayahang maging isang dakilang bayani. Ngunit ayaw pakinggan ni Yuger ang anumang argumento dahil ang tungkulin ng isang demonyo ay sirain ng sangkatauhan, hindi isama ito sa mga trenches ng digmaan. Bukod pa rito, isinasaalang-alang ang paraan ng pamumuno ni Gol sa mga demonyo, balak ng kanyang nakababatang kapatid na agawin ang trono para sa kanyang sarili, pamunuan ang mga puwersa ng demonyo laban sa Clyro Road gaya ng nararapat. Sa isang lugar sa Clyro, ang sentro ng lahat ng diskusyong ito ay kabibili lang ng lahat ng kailangan niya sa palengke. Kasama na ang mga kakaibang sangkap mula sa iba't ibang lugar para subukan ang mga bagong recipe na matagal ng hinahangad ni Rey. Gayunpaman, isang tanda ng paglabag ang nadetect ni Fleo kanina. Kahit namukhang maayos ang lahat doon dahil wala naman siyang personal na nakitang kakaiba, isinantabi muna ng adventurer ito at nagpatuloy sa paglakad kasama ang kanyang asawa upang maghanap ng magandang kainan para sa tanghal iyan. Bigla, sa kanilang paglalakad, napansin nila ang karatulan ng tindahan ni Falhold. Kaya tinanong niya si Mrs. Holdi kung magsasara na sila nalulungkot niyang sinabi na oo, dahil hindi na siya makahanap ng mga bagong supplier sa lungsod. Ang huling labanan laban sa hukbo ng hari ng mga demonyo ay winasak lugar kung saan nag-aalok ng mga produkto ang pangunahing pagawaan para sa kanya, at ang mga ruta ng transportasyon ay nasa gulo dahil sa mga digmaang ito. Pagkatapos magpaalam sa kawawang babae, nagkomento si Riz na ang mga epekto ng digmaan ay nararamdaman kahit sa labas ng battlefield nakikita ni Fleo na ang mga bagong tindahang nagbubukas kapalit ng mga lumang tindahan ay nagpapakita kung gaano katatag ang sangkatauhan. Sunod, lumapit si Balrosa sa mag-asawa at nag-alok na siya na ang magbabayad ng kanilang tanghal iyan. Nag-aalala na si Riz na masisira ang kanilang romantikong tanghal iyan para sa dalawa, at sinabi nga ni Fleo na walang problema kung sasama ang isa pang babae sa pagkain. Naiinis na, tinanong ni Riz kung ano ang pumasok sa isip ng babae para gustuhin magbayad para sa tanghal iyan. Sinabi ni Balrosa na tumaas ang ranggo niya sa Adventurers Guild at ngayon ay mas malaki na ang mga gantimpala, at naisip niyang magpasalamat sa anumang paraan para sa lahat ng suporta na natanggap niya mula sa dalawa. Bigla, lumitaw si Hamula sa kalangitan, nag-aalerto ng presensya ng isang nilalang na may napakalakas na kapangyarihan hanggang sa muling lumitaw si Gozel sa gitna ng lungsod na hinahanap si Fleo. Muling nakisalo ang demonyo sa mesa ng mga kasamahan ni Clay, na inihayag na siya ay dumating matapos ma-detect ang kakaibang mahika sa lugar na ito. Bukod pa rito, siyempre, nais din niyang makausap si Rosa. Narinig ito, nagtanong ang kabalyero kung ang kanyang mga panaginip ay propetiko. Dumating ang isang masarap na pritong isda sa mesa ng mga costumer, at namangha si Gozel sa mga kasanayan ng tao sa pagluluto. Bago manahin ang trono, kumakain siya ng mga ganitong pagkain habang pinagmamasdan ang mga tao. Bagaman may mga restoran sa lupain ng mga demonyo, ang kanilang lutuin ay hindi may kukumpara sa nakikita sa Clyro. Tungkol dito, tinanong ng demonyo si Balrosa kung magaling siyang magluto, at habang ang tao ay nagugulumihanan muli sa nervyos, sinagot ni Riz na magaling siya sa paggawa ng mga matamis. Sa wakas, nagkomento si Fleo na ang interes ni Gozel sa sangkatauhan ay malaki. Binigyang-diin niya na ang kaunlaran ng isang kultura ay nakabatay sa kanyang kapangyarihan sa militar. Tiningnan ni Balrosa na ito ay isang paraan upang bantayan ang mga kaaway at hindi ito itinanggi ni Gozel. Sa kabila ng lahat, hindi mapigilan ni Rosa ang kanyang pagkadismaya na nakikita na ang masusing pag-aaral sa kultura ng tao pero may malinaw na hangarin na sirain silang lahat muli. Hindi nagatubiling ipaalam ng demonyo na may jintikong isyo sa likod ng natural na tunggalian sa pagitan ng mga tao at mga demonyo. Idinagdag ni Hana ang mga katawan ng mga masasamang nila lang ay naglilikha ng malsam, at ang karamihan ay hindi ito magamot, inilalabas ang sangkap kahit na hindi nila nais. Kapag marami sa kanila ang nagtitipon sa isang lugar, may panganib na ang lugar ay maging kantaminado at nakakapinsala sa mga tao. Bukod dito, naalala ni Gozel na isang malaking bahagi ng mga demonyo ay nagpapahalaga sa meritokrasya at mahilig makipaglaban, kaya't minsan mahirap kontrolin ang agresibong impluensya ng ganitong uri ng nilalang. Sa anumang paraan, humingi ng paumanhin si Gozel sa abala at nagpaalam, iniwan ang lahat na nag-iisip sa kanilang natuklasan. Sa pag-uwi, nag-iisip si Fleo na siya ay nakakaramdam ng ginhawa ng siya'y dalhin sa mundong ito nang hindi nakakakita ng diskriminasyon laban sa mga semi-tao. Munit sa parehong oras, ang lipunang ito ay may sariling mga problema tungkol dito. Pagkatapos, natagpuan ng ibang mga babae ang natitirang grupo, at napansin ni Blossom na si Balrosa ay medyo malungkot sa buong paglalakad. Natanto ni Fleo na ang pader na itinayo sa pagitan ng mga demonyo at mga tao ay mas malaki pa kaysa sa anumang bagay sa kanyang lumang mundo. Kaya't mahigpit niyang niyakap si Fenry nang walang sinasabi kung bakit, nagmamakaawa na manatili pa ng kaunti kasama siya. Samantala, si Sabia at ang kanyang dakilang bayani ay nag-astruggle na umakyat sa butas na kanilang napasukan hanggang sa bumalik ang babae sa ibabaw. Ngunit ang kanyang puwit ay nagpalito sa lalaki at ginawa siyang bumalik sa butas.